favorite subject mo? Career? Health? Relationships? Tara, sabay-sabay nating aralin ang mga subject ng buhay. Dito sa School of Life Radio. School of Life Radio. Isang oras ng inspiration, motivation, at empowerment para sa mga katulad nating students of life. School of Life Radio. School of Life Radio. Kasama ang inyong mga life classmates at life mentors mula sa Pochology Academy sa pamumuno ng isa sa pinakakilalang motivational speaker sa bansa. Pocholo, the Voice Master Gonzalez. School of Life Radio. School of Life Radio. Dito, classroom mo ang buong mundo. Powered by Pochology Academy and Creative Voices Productions. Alright, Luzon, Visayas at Mindanao at kang saan dupalop ka man ng daigdig, magandang umaga sa iyo. Oras sa ating kapuluan dito sa Pilipinas, 9 na minuto makalipas ang alas 10 ng umaga. At mga kaibigan, oras na naman po para tayo ay magsama-sama sa 2 oras ng kwentuhan, tawanan, inspiration, motivation at empowerment dito sa inyong Classroom on Air tuwing Sabado ng umaga, ang School of Life Radio. Sa ngalan po ng isa sa pinakakilalang motivational speaker sa ating bansa, ang nag-iisang poging-poging voice master ng Pilipinas, Ginoong Pocholo de Leon Gonzalez. Ako naman po ang inyong teacher motivator sa radyo at sa classroom, si Kuya Burns. Mga kaibigan, bago pa man po ang inyong pananghalian ay bubusugin na namin kayo ng mga life lesson, life tips at life hacks na magagamit ninyo sa inyong pang-araw-araw na buhay. Mga kaibigan, tanong natin sa ating episode ngayon, in this digital age, uso pa nga ba ang pagbabasa ng comics? Naririnig natin ang konsepto ng manga. Parehas lamang ba ito sa comics o meron silang pagkakaiba? Malalaman natin yan mamaya mga kaibigan. And how can we express our passion and advocacy through graphic novels? Pinangarap mo na rin ba, classmate, na maging isang pintor? Ngunit hanggang ngayon, ang pangarap mo ay drawing pa rin. Ano nga ba ang storya ng isang bata na natutong magpinta sa murang edad na 11? At ngayon, bilang isang high school student ay nag-i-exhibit na. Mamaya mga kaibigan ay malalaman ninyo ang kanyang storya. At mga kaibigan, ito, interesting ito. Wala pa pong undas. Pero itanong na natin ngayon, totoo nga ba ang konsepto ng exorcism o possession? Mga kaibigan, mamaya ay may makakapanayam tayo na isa ring comic artist na nagtuturo kung paano nga ba nating ma-overcome ang kasamaan gamit ng kabutihan at kung paano nga ba matatalo ang kadiliman ng kaliwanagan. Nako, I'm sure curious na kayo dyan. Kahit ako curious na rin dito sa ating next guest. Kaya bago ang lahat mga kaibigan, binabati natin ang ating station manager, si Miss Kay Dacer. At syempre ang anak ni Miss Kay Dacer na Miss Iya Dacer. Maraming salamat sa pagsusuporta sa School of Life Radio. Binabati rin natin si Mr. Nestor Doria at ang ating mga Facebook Live viewers na nakikinig sa atin ngayon. At syempre tayo rin po mga kaibigan, mga classmates sa buhay ay napapanood ng live sa DYME Masbate. Nako JM, hindi ko makita yung iba nating kailangan basahin. Meron tayong Excel file na nakaharang. Okay, so Field Products, tayo rin ay napapakinggan ng live ngayon mga kaibigan, mga classmates sa 107.1 Power FM sa Puerto Princesa, Palawan. Tayo rin po ay napapanood at napapakinggan sa 97.1 Wow FM, Rojas, Northern Palawan. At sabi ko nga kanina, DYME Masbate Explore TV Channel 17. At sa Field Products Cable TV sa Butuan. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa ating mga tagapanood at tagapakinig. At syempre mga kaibigan, hindi lang po tayo ang nag-uusap-usap at nagkikwentuhan dito. Maaari rin po kayong tumawag sa aming hotline na babanggitin ko mamaya dahil nawawala ang number. JM, nasaan ang number ng ating outline? Kung pwede rin po kayong mag-comment sa ating Facebook Live, pumunta lamang po sa www.facebook.com/8trimedia at makikita nyo po doon ang live broadcast. Huwag din pong kalimutang i-like ang aming Facebook page, ang facebook.com/School of Life Radio. At ito na, pwede po kayong tumawag o mag-text sa 0917. Actually, pwede po kayong mag-text sa 0917-800-8587. Ulitin ko po, 0917-800-8587.
At ngayon mga classmates, sa kaalaman ng lahat, ang araw natin ngayon ay May 13. Napakahalagang araw po ito para sa kaalaman ng lahat, para sa mga Katoliko, sapagkat ngayon po ay pinagdiriwang ng buong simbahang Katolika sa buong daigdig ang ikasandaang anibersaryo ng pagpapakita ng Our Lady of Fatima sa 3 bata sa Fatima sa Europa. So yan po ang isa sa ating sineselebrate ngayon. Kung gusto nyo po malaman kung ano ang aparisyon na ito, pwede nyo po i-google ang First Fatima Apparition. Ito po ay naganap noong 13 ng Mayo, taong 1917, 1917. So noong araw po ito, si Lucia dos Santos, Francisco at Jacinta Marto ay pinagpakitaan ng ating Birheng Maria. Napaka-interesting po ng kwentong ito. Malalaman nyo po yan kung hahanapin nyo ang kwento ng First Fatima Apparition. At syempre mga classmates, bukas din ay napakahalagang araw para sa ating lahat, sapagkat bukas ay magbibigay-pugay po tayo sa ating mga bayani ng kanya-kanya nating buhay. Sapagkat bukas po mga kaibigan, para po sa inyong kaalaman, ay gugunitan na natin ang pinakaabangang Mother's Day. Kaya mamaya tatanungin din natin ating mga guest kung ano nga ba ang kanilang mga plano this Mother's Day. Kung ano ba ang kanilang mga tips on how to give the best surprise gifts or surprise gimmicks for our moms this coming Mother's Day. Huwag na nating patagalin mga kaibigan. Ang ating unang guest ay nagsimula bilang isang comic book artist noong 90s. Naging full-time writer siya noong kalagitnaan ng dekada 90 at bumalik sa pagdodrawing ng comics noong taong 2000 or 2000. He published works for both local and US publication. Kasama na po rito ang Vampirella, Twilight Zone, Army of Darkness, and Reanimator. Siya rin po ang storyboard and concept artist ng, if I'm not mistaken, the first Filipino animated film, ang Dayo sa Mundo ng Elementalia. At kung malalaman, para po sa inyong kalaman, isa po sa mga nagboses at nagdirect ng pagboboses sa animated movie na to ay ang ating voice master na si Pocholo Gonzales. At siya rin po ang character designer for the TV show Kidlat sa Channel 5. And aside from being an active in publishing, animation, and gaming industry as an artist, he is also into gallery paintings and he had numerous group shows on his list. Mga kaibigan, malalaman po natin, kasalukuyan, siya rin po ay membro ng Comics Guild of the Philippines, isa ring advocate sa Philippine Comics. So siya sigurado makakapagsagot sa atin kung buhay pa nga ba ang industriya ng comics sa ating bansa. Mga kaibigan, without further ado, please welcome in the School of Life Radio, Mr. Randy Valiente. Hi Sir Randy, how are you? Hello, good morning sa inyong lahat. Magandang umaga sa lahat na nakikinig. Alright mga classmates, ang second guest natin sa ating first hour ay isang batang bata. Estudyante ng Paref Northfield School for Boys kung saan po ako nagtuturo, at siya ay nagsimulang magpinta noong siya ay 11 taong gulang pa lamang or 11 years old. Siya po ay naging student ni Aris Bagtas at mula nung siya ay naging estudyante ay naging mentor na rin niya si Aris at siya ay napunta na sa various exhibitions, art exhibits sa Cultural Center of the Philippines at sa iba pa. Nakapag-exhibit na rin po siya sa Artasia ng 3 beses kasama ang kanyang mga mentor na si Aris Bagtas at Rene Robles. He started painting as a hobby and did an art clad with Aris Bagtas and his mentor. Nakitaan po siya ng potensyal mga kaibigan, kaya naman patuloy pa rin siyang tinutulungan ng kanyang mga mentors upang maging isang kilalang pintor. Wow! Ano kaya ang pinipinta nitong batang ito? At mamaya mga kaibigan, makikita natin ang kanyang mga sample works. Kaya naman, please welcome in the School of Life Radio, Mr. Jiro Mezuse. Hi Jiro, kamusta? Hello po. Good morning sa mga nanonood at ako po si Jeremy Suse. Okay, Jiro, meron ka bang gustong batiin? Babatiin ko lang po yung mga kaibigan ko, sila Yuan Roa, Sam Sarando. Hi, Yuan. Si Sam. Si I think Sam. mamaya makikita nilang ng viewers natin. Di ba yung isa sa picture mo, kasama mo siya? Opo. Tama ba? Okay, Sir Randy, may gusto ka bang batiin bago tayo magsimula? Binabati ko yung kapatid ko, si Tasha na ikinig, tsaka yung mamangkin ko si Lennon. At sa aking best friend na si Aliona Amor, birthday ngayong araw na to. Happy birthday. Hello guys, magandang umaga. Unang tanong, Sir Randy, ano ba ang storya mo? How did you start in all of this? Tell us your story. Medyo mahaba-haba. Walang problema, mahaba oras natin. We have all the time. Okay, I grew up in the province, sa Romblon. Sa Romblon, okay. So, siguro mga kinder or grade 1 pa lang ako, nagbabasa na ako ng comics. Okay. Hindi ko alam kung inaabot niyo yung time na yung comics natin mababasa at mabibili sa bangketa. So lahat ng sari-sari store sa buong Pilipinas ay may tindang comics at saka inaarkila.
So maaga ako namulat sa pagbabasa ng comics. Then nung 19... Bakit po kayo nahilig rin ho ba kayo magbasa ng libro na walang drawing? Or unang librong binasa nyo talaga may drawing na? Siguro kasi ang bata talaga visual siya. Yes. So yung comics yung unang naka-attract sa akin eh. Children's book hindi masyado, siguro dahil nga mas kalat yung comics. Kaya sa comics talaga ako nahilig. Then nung grade 5 kasi lumipat kami ng Manila, yung family namin. So dito na ako nag-graduate ng elementary. Pero yung pagbabasa ko sa comics hindi nawala. Then nung 1988 nabasa ko sa comics na magkakaroon ng summer workshop dito. So parang yun na yung opportunity ko na wow, parang matutupad na yung pangarap ko na makapagtrabaho sa comics. So ayun, dinala ko ng nanay ko doon sa workshop. Ang teacher namin noon si Joseph Christian Santiago. Ayun, nung summer na yon, tinuruan nila ako mag-drawing ng comics. So na-expose ako doon sa paggawa ng comics. Nung una nga parang nakakatawa kasi pag bata ka, hindi mo alam kung paano ginagawa yung comics. Nakita mo, paano kaya nila dinodrawing to? Wala pa akong idea kasi ng mga printing machine or something. Kasi galing akong probinsya. Naisip ko, dinodrawing kaya nila to isa-isa? Paano kung yung comics 100 copies? So kailangan kopyahin ng 100 times din. Parang ganun yung nasa isip ko. So inisip po lahat, drawing isa-isa yan. 100 copies, everything. Na pare-pareho. Manual. Okay. Nung pagpunta ko sa workshop, nakita ko yung mga drawing, ang lalaki pala yung mga original. Sabi ko, wow, ang ganda pala talaga nito. Ganito pala ginagawa. Ayun. Yun, so after a year, second year high school ako, naging professional ako sa comics kasi na-publishan na ako eh. Although hindi naman siya full-time job ko kasi estudyante lang ako. Pero nakapag-publish na ako ng ilang trabaho ko. Second year high school pa lang ako. So kumikita na ako at that time. Ayun, tuloy-tuloy naman pero dahil nga estudyante, hindi ka seryoso. Nung nagtapos ako ng high school, kumuha ako ng college, I took up architecture. Okay, inline din yan sa pagdodrawing, no? Oo, inline. Actually, nung first year, tuwan-tuwa ako kasi drawing kami ng drawing. Pero pagdating na second year, puro mat na pala siya. So parang layo. Nagsisi ka ba bigla doon dahil puro numero na pala? Parang iba na to kasi medyo creative kasi yung drawing ko eh. Ayoko ng mga sinusukat, ayoko ng mga binibilang. Pagdating namin ng second year, binibilang na namin yung sukat ng bintana, ng pinto, ng kisame. Sabi ko, parang iba na to. Parang, at ayaw mo na nun. Oo, parang iba na to. So, actually, hindi ako nakagraduate ng college dahil maaga ako nakapasok sa comics at yun naman talaga yung dream ko na gawing trabaho. So, hindi ko na tinuloy yung pag-aaral ng architecture. Nag-full-time ako sa comics ngayon. Saan po kayo una nag-full-time sa comics, sir? And then how did you really get in the industry? Kasi from where you were coming from in your story, you started as a reader and as a fan, right? Yeah. What were the comic books that you really liked before, sir? Mahilig ako nun sa mga fantasy at mga horror stories. So, pag bata kasi imagination mo iba eh. Ayaw mo ng mga alam mo yung mga love stories. Ayaw mo na mga gano'n. Gusto mo yung mga character na lumilipad, yung may mga kalabang duwende or encanto, yung mga gano'n. Alam mo yung mga bata, yung mga imagination. Pero nakakatawa kasi nung natanggap ako sa comics, nalinya naman ako sa mga love stories. So yung mga dinodrawing ko noon, puro mga love stories. Kung bagay iniwasan mo, hinabol ka rin. Yun nga eh. Siguro dahil nga yung style ng drawing ko, medyo pang romance siguro. So wala, napunta ako doon. Wala akong nagawa. I see. Mga kaibigan, kung para po sa inyong kaalaman, ang ating show bago po ang School of Life Radio ay ang Education Radio. Ito po ay hino-host ng ating kaibigan na si Miss Pia Morato. At nabanggit niya sa akin kanina na ang kanyang grand uncle pala ay ang author ng Philippine Comics. So kayo ba, sir, meron po ba kayong mga hinangaang batikang comic artist nung nagsisimula pa lang kayong mahilig sa comics? Ano ba yung hilig yung comic? Kasi ngayon, kung tatanungin mo yung mga kaidara namin, no? Mga ka-edad mo, Jiro, pagka tinanong, nagbabasa ka ba ng comics na sinasabi Marvel, DC? Ito yung mga foreign na comics eh. Ikaw ba nagsimula rin kayo sa foreign o local din? May hinangaan ka ba mga local comic artists? Purely local talaga ako kasi doon ako nagsimula eh. Okay. Sa probinsya kasi hindi naman nakakarating sa amin yung mga Superman, yung mga Spiderman. So talagang local lahat talang binabasa namin. Even yung mga idol ko na later on naging friend ko na in real life, na binabasa ko nung araw, naging kaibigan ko na ngayon. So sila yung mga idol ko talaga. Kagaya na Vincent Cua, yung teacher ko si Al Santiago. Okay. Ayan, sila yung mga nakakasama ko na.
Although yung iba sa kanila nawala na dahil mas matatanda naman kasi talaga sila sa akin. Pero mostly talaga lahat ng influence ko, lahat ng idol ko nasa Filipino comics. Okay. Pero hindi ka nagbabasa ka din naman ng mga foreign comics. Yeah, nung nakarating na kami dito sa Maynila, yon, na-expose na ako dun sa iba-ibang characters. Pero nakakatawa nga, nagdo-drawing ako ngayon sa US comics, pero ang daming US comics characters na hindi ko kabisado yung background. Okay. Oo, halimbawa, hindi ko masyadong kabisado kung saan ang galing si The Flash, yung mga ganun. Aha. Si Green Lantern, wala Yes. akong idea. Pero pagdating sa Filipino comics, tingin ko mas kabisado ko. Okay. So, hindi ka ba eto, practical na tanong to. Marami sa mga magulang natin, syempre laging lalo yung mga nanay, Happy Mother's Day po sa inyong lahat, no? Kapag ka ikaw, maghahanap ka ng profesyon, ang gusto ng mga magulang yung siguradong practical para sa kanila, hindi ka ba nahirapan na kumbinsin sila na, Nay, Tay, gusto kong maging comic artist instead na tapusin tong architecture? Meron bang ganong factor dati? Sa family namin, wala naman. Kasi, actually, yung family namin, we are a family of artists. So, although, karamihan sa amin musikero Aha. meron ako uncle na visual artist, may uncle ako na nagsusulat ng sa dyaryo, yung mga Aha, ganon. aha. Pero, wala namang sabi sa akin na wag mong ituloy yan dahil walang pera dyan or something. Wala Oo. namang nangyari sa... Although, ang dami kong kwentong naririnig na may mga ganyan nga talagang magulang na Opo. Totoo yan. tinitigilan yung mga bata na umalis ka dyan, hindi pwede sa'yo yan. Kumuha ka ng accounting or engineering or Walang ano dyan, wala kang- medicine. Walang future. Walang future. ganyan. Oo. So tell us, sir, about the transition from being a full-time college student. At that time ba nagsa-sideline ka na paggawa ng comics or more of reader ka pa lang noon? Nung college ako, nagdo-drawing na ako sa comics. Nakikita nga ako ng mga classmates ko, may dala akong assignment sa loob ng classroom. Nagdo-drawing ako ng comics. Aha. So, nagugulat sila, nagdo-drawing na pala. Pagka ba nag-aaral, yun naman yung gusto mong gawin. So, doon pa lang sa room, nagdadala na ako ng assignment ko, ng projects ko sa comics. Was it hard, sir? I want to go back to on that point, no? I want to zero in on the transition from you becoming a full-time student and then suddenly deciding, I don't want to study anymore. I want to quit school and do what I really want to do. Was that an easy decision? Because now that you're telling us, it seems to be an easy decision. But I think when you were still at that moment, naghati rin ba? Was there a dilemma? And how did you deal with that, sir? Sa akin, parang naging napakadali kong mag-decide na mag-quit. Kasi comics talaga yung gusto kong gawin Yun talaga yung gusto kong gawin. Then yung architecture, actually parang napilitan nga lang ako mag-enroll doon Was it a choice of your parents, sir, to enroll in architecture? Hindi. Actually, nung time kasi na yon, naghahanap ako ng fine arts. Aha. Dahil late enrollee na ako, so kung ano na lang yung may bakante, sa PUP kasi ako nag-aral. Aha. So, tinulungan naman ako nung kamag-anak ko na may kilala sa PUP na ipasok nyo na to dahil wala namang fine arts sa PUP nung time na yun. Okay. So, yun, napilitan ako mag-archi. So, parang hindi masyadong mahirap sa akin na mag-quit. The transition Oo, was parang- kind of smooth already. Oo, parang hindi masyadong sa akin. Hindi ako masyadong nasaktan, kumbaga. Oo. Tapos, sir, at that time na nag-quit ka na, of course, may training din ba na binibigay sa mga comic artists at that time na did you have to attend some short courses on drawing or writing a comics? Well, I don't know which is one of the better term there. Oo. may mga workshops pero hindi siya kasi nung time na yun walang kurso about comics. Hindi gaya ngayon, 'di ba? Pag nag-enroll ka ng mga MMA, yung mga multimedia arts, Aha. kasama na sa curriculum 'yan yung comics, yung storyboard, mga ganon. Dati kasi walang ganon. Ang sistema noon, kung gusto mong matutong mag-drawing ng comics, pupunta ka sa idol mo, Aha. pupuntahan mo sila sa bahay, sasabihin mo, sir, Magpaturo ka sa kanila." pwede bang magpaturo or pwede bang manood lagi sa'yo, dyan lang ako sa tabi mo habang nagdo-drawing ka, ganon. Napaka-traditional ng pagtuturo. Oh, so walang formal training talaga. Wala, It's walang more of an ganon. informal mentoring between a master Oo. comic artist and an amateur. Oo, correct. Oo, ganon. Okay, sir, sa lahat ng ano yung unang work mo na talagang na-publish? 1989 pa. Love story, hindi ko na masyadong maalala. Actually, wala nga akong kopya It's a love story na hindi ko na rin maalala yung kwento. Pero una siyang lumabas sa Love Affair Comics. Okay. Yon, and then sumunod sa Love Affair ulit, then sa Love Life. As in, puro love yung ginawa ko ng mga una. Siguro na nakagawa lang ako ng mga horror tsaka fantasy ng mga 1991 na, mga ganun. Oh, okay.
And then, kayo naman sir, wala kayong particular genre ng comics na talagang ito yung gusto mong maging focus? Any type of genre kaya mong gawin, either love story, horror, action? Yeah, siguro ang training kasi ng comic book artist, pagaganahin mo kasi yung imagination mo. So kung ano yung binigay na assignment sa'yo ng editor, kung ano yung script na binigay sa'yo, wala kang reklamo dapat dyan eh. Yun nga yung madalas ko sinasabi na advantage ng mga comic book artist sa ibang siguro discipline ng art. Okay, what's the advantage, sir? Siguro yung pagiging flexible namin. Oh. Napaka-flexible kasi ng mga comic artist. So halimbawa, pag mag-drawing ka ng lalaking naglalakad or tumatakbo or babaeng ganito, kaya namin mag-adjust kahit saan. Kaya rin naming mag-transition into realistic drawing, into cartoons, so Okay. mga ganon. Kaya karamihan ng mga nagtatrabaho sa pelikula or sa television, yung mga naging storyboard artist or concept artist, may mga background din ng comics. Kasi Okay. nga, ginagawa na namin eh. Ayun, so medyo familiar na kami sa kung ano-anong ginagawa. Okay, sir. Mamaya sa ating pagbabalik, kwentuhan mo kami, sir, kung paano ba ang proseso. Okay, overview lang kung paano ba ginagawa ang comics kasi kanina inisip mo rin na kinokopya ng manual. Kamay ang ginagamit sa run us through the process, the basic process on how to make a storyboard and all these things. Mga kaibigan, maraming pa po tayong pag-uusapan sa edisyon ng School of Life Radio ngayong araw na ito. Usapang comics, pagpipinta at mamaya, kahit hindi pa undas, pag-uusapan natin ang konsepto ng possession at exorcism. At paano nga ba ito related sa ating topic ngayon ng comics at painting? Maya-maya lamang malalaman nyo po. Oras sa buong kapuluan, 30 minuto makalipas ang alas 10 ng umaga, muling magbabalik ang School of Life Radio matapos ang ilang paalala. Ito ang DZRJ 810 AM H-Ry Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Narito ang mga programang siksik sa balita at impormasyon. Buong pusong inihahatid ng H-Ry Media, ang himpilan ng bawat Pilipino na papakinggan sa DZRJ 810 AM. Programang umaaksyon at maaasahan kasama sina Angelo Almonte at Tates Gana. Serbisyo publiko, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Mga rumaragasang balita ihahatid ni paring Ray Langit sa Balita sa Tanghali. Alas 12 hanggang alas 12:30 ng tanghali. Samot-saring usapin at mga papremyo sa Shalala and Friends. Alas 12:30 hanggang ala 1:30 ng hapon. Mga awitin ng pag-ibig at inspirasyon ang ihahatid naman sa pag-ibig, musika at iba pa. Kasama sina Lloyd Umali at Jerwin Nicomedes. Ala 1:30 hanggang alas 2:30 ng hapon. Latest showbiz happenings naman sa Showbiz Galore. Pangungunahan ng Reyna ng mga Galorians, Rodel Ocampo Fernando. Kasama sina Mildred Bacud at Romel Placente. Alas 12:30 hanggang alas 3:30 ng hapon. Mga umaarangkadang balita ihahatid ni Angelo Almonte sa Balitang Balita. Alas 3:30 hanggang alas 4 ng hapon. Mga bagong impormasyon at public service kasama si Jimmy Murato. Alas 4 hanggang alas 5 ng hapon sa Chachahin Mo Baby. Yan ang mga programang mapapakinggan sa DZRJ 810 AM sa kalagitnaan ng araw hanggang hapon. Handog sa inyo ng H-Ry Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Tuloy-tuloy sa pag-arangkada ang mga programang hatid sa inyo ng DZRJ 810 AM H-Ry Media, himpilan ng bawat Pilipino. Ang programang tagapagsiwalat ng katotohanan, Kakampi, kasama si Bernard Tan, alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. Susundan ng tagapagtanggol ng lipunan, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, kasama si Sir Chip Sammy Pagdilaw sa Sir Chip Reporting for Duty, Lunes, Miyerkules at Biyernes.
Usapang pangkalusugan naman sa alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Kasama si Dr. Sunny Viloria tuwing Lunes, Dr. Ray Salinel Jr. tuwing Martes, Dr. Cecil Katapang tuwing Webes, at Dr. John Reyes sa araw ng Biyernes. Sa Klinika On Air, programang para sa mga makabagong bayani ng bansa sa Radyo OFW. Kasama sina Hana Senyeres at Gemma Gumamela, alas 9 hanggang alas 10:30 ng gabi. Makabuluhang komentaryo ang latatay sa Rapid Fire, alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi. Kasama si Percy Lapid. Susundan naman ng BBC World News hanggang alas 5 ng madaling araw. Yan ang mga programang mapapakinggan sa DZRJ 8:10 AM gabi hanggang madaling araw. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by A-Try Media Pro Incorporated. Alright, ladies and gentlemen, we are back here in the School of Life Radio, still with a comic artist, Mr. Randy Valiente, and a young painter from Paref Northfield School for Boys, Jiro Mizuse. And mamaya mga kaibigan, meron tayong isang guest na makakapanayam kung bakit nga ba related ang exorcism sa comics. Maya-maya mga kaibigan, malalaman natin. Stick with us. Binabati muna natin ang ating mga Facebook Live viewers, si Yuan Terence Mariroa, si Miko Guevara, si Mr. Jonathan Mariano ng Northfield School for Boys. At syempre binabati rin natin ang mga nanonood sa atin sa DYME Masbate, Explore TV Channel 17 at sa Field Products Cable TV ng Butuan, 107.1 Power FM ng Puerto Princesa, Palawan at sa 97.1 Wow FM sa Rojas, Northern Palawan. So magandang umaga po sa inyo mga classmates. Kayo pa rin po ay naririto sa School of Life Radio, ang inyong classroom on air tuwing Sabado ng umaga. Kanina mga kaibigan, narinig na natin ang first part ng story ng ating comic artist na si Mr. Randy Valiente. Hi again, Sir Randy. So, continuing our discussion earlier, you know, my idea about comics, whenever I hear comics, naaalala ko agad ay Marvel at saka DC Comics, which is, I don't know if it's natural for our age to associate the concept comics with this too immediately. Pero paano nga ba nagsimula ang comics dito sa ating bansa? Yung formal siguro na pagsisimula ng comics dito is nung 1920s. 1920s. Although sa record kasi ang unang Filipino na gumawa ng comics si Jose Rizal, yung ating national artist. Talaga? Oo, yung Pagong at Matching siguro naman. Yes. Pagong at Matching. Although meron pa siyang dalawang comics na ginawa, yung tungkol naman sa pangkukulam at yung para sa friend niya na nasa Germany. Although siya yung may record nga na gumawa ng unang comics sa Pilipinas, yung comics niya, halimbawa yung Pagong at Matching, ginawa niya sa Paris at pinablis sa Germany. Okay. So, yun, hindi para sa Filipino audience yung ginawa niya. Although Filipino siya, kaya parang nasa history is siya yung unang Filipino na gumawa ng comics. Okay. Pero yung formal talaga ng pagbubukas dito ng comics siguro nangyari noong 1929 sa Liwayway Comics. May Liwayway Comics. Ang naalala ko noon ay Liwayway Magazine. Ayun, Liwayway Magazine pala. So yung Liwayway Comics, nandun yun sa loob na Liwayway Magazine. Hindi, yung ginawa ni Tony Velasquez is yung Kenkoy, which is a comic strip, nasa loob siya ng Liwayway Magazine. Yun. Yung Liwayway kasi dati, wala pang comics. So, nagkaroon ng comics sa loob at si Tony Velasquez yung gumawa nung Kenkoy. Although may kasama siya dati si Romualdo Ramos na namatay after a year, so naiwan kay Tony Velasquez yung paggawa ng comics. Sa sobrang sumikat ng Kenkoy, dati na isang comic strip lang siya, naging isang buong page ng DIY, then later on naging 2 pages, then later on naging colored. So, ang laki ng naging audience ng DIY. So, tingin ko yun ay nagsimula na talagang nag-boom na yung comics sa Pilipinas. When was this, sir? 1929 yung nagsimula. Talaga? Okay. Sobrang tagal na. So was it sustained until in the 1960s, 70s? Lahat mahilig magbasa ng comics sa mga tao. Actually, kung babalikan nga natin, yung Kenkoy is nung time kasi ngayon, di ba nasa under American tayo eh. Yung mga magazine kasi na nakakarating dito, galing talaga ng Amerika. So, yun talaga yung naging inspirasyon ng mga publisher dito, ng mga publication na gumawa rin tayo ng ganon na local version ng comics. So, nagkaroon tayo ng comics dahil nga sa nakakarating dito yung mga magazine ng Amerikano. At kung babalikan nga natin, even si Kenkoy,
I'm not too familiar with Kenkoy, sir. Yeah, Pero sige. kasi yung itsura niya, kung titingnan nyo, kamukha siya ni Mickey Mouse. So, Oh, okay. yung creator, si Velasquez, aminado naman siya na ang influence niya talaga si Mickey Mouse. Kasi yung buhok nga niya. At saka yung mga settings, si Old Manila eh. Tapos yung mga tao, lagi nag-i-English. So, dahil nga nasa America na tayo ng time na yon. Pero yun nga, dahil nga sumikat na yung Kenkoy, sunod-sunod na yung paglabas ng comics. Okay. Dati kung yung Kenkoy nasa loob lang ng magazine, nung mga 1940s, 1949, nagkaroon na ng isang comics na talagang buong comics na siya, yung Halakhak Comics. Halakhak Comics, Oo. okay. Yeah. Alam mo ba itong Kenkoy Comics saka Halakhak Comics na to, Jiro? 1949, baka Hindi pa tayo lang pinapakalakan. Siguro parents ko na alam nila. Baka yung parents mo. Sa tingin mo? Alam nila yan siguro kasi tatay ko may magbasa ng comics dati. Oh, okay, perhaps. Uso rin yung collection dati eh. Nagko-collecta ka ng comics. Yeah, oo, yun. Tapos noong 1950, nilabas na yung Filipino Comics. Yun na talaga yung talagang umikot sa buong Pilipinas. Ito yung Philippines Comics or Filipino? Oo, Pilipino. Yung pangalang comics, dito lumabas si Darna noong 1951. Ito yung sinasabi sa atin ni Miss Pia Morato na yung kanyang grand uncle ang nagsulat, no? Oo, kasi yun nga, yung Darna lumabas noong 1951 sa Filipino Comics. So tuloy-tuloy na yun. Lumakas yung comics. Actually, tingin ko nga nung time na yun, baka mas malaki yung industry natin kaysa sa Japan. Really? Sa manga ng Japan, Okay. Ikukumpara lang sa sales. Kasi baka 70% o 80% ng Pilipino noon nagbabasa ng comics. So parang tinitingnan ko nga na ang laki ng naitulong ng comics sa readership ng mga Pilipino. Yes, especially mga kaibigan, para sa inyong kalaman, Filipinos are not generally readers. Marami tayong mga classmates dyan na hindi talaga mahilig magbasa. So paano nakatulong ang comics para mahilig sila magbasa? Hindi ba't pagka nagbasa ka ng comics, gusto mo lang din magbasa, comics lang din? Hindi ba totoo yung assumption na ganon? Hindi, tingin ko kasi parang starting point yung comics eh. Parang sa akin, nung nagsimula ako magbasa ng comics, nahilig ako sa pagbabasa later on. Hanggang ngayon, ang hilig ko magbasa, ang dami kong book sa bahay. Oh, okay. Pero yung naging starting point ko is comics. Yun, hanggang ngayon, nagbabasa pa rin ako ng comics at nagbabasa na rin ako ng makakapal na libro. Okay. So, parang ganon. Yun nga, sinasabi ko dati na yung readership kasi ng Filipino medyo mataas kasi nung time na yon, although siguro nga dahil walang radyo, walang television, wala pang social media at that time, no? Wala. So ang libangan talaga ng tao noon is magbasa ng comics. So nakatulong talaga yung comics na tumaas yung readership ng mga Filipino. And then yung language kasi, yung dialect na ginamit sa comic is Tagalog. So yung comics na nakakarating sa ibang probinsya, natututo rin sila mag-Tagalog dahil nga doon na napapractice nila ganito pala yung Tagalog ng ganito, ng gano'n, na hindi nila napapractice. Sa comics nila natutunan yon. I see. Oo. So talagang comics is more than an entertainment tool. So it could be an educational material in essence. Kasi maraming mga bata na they have never read a book but they finished comics already. True. And that gave them a spur of interest in actually reading an actual book. Yeah, okay, that's very interesting. Pero sir, ngayon, let's get real. At this point in time, social media is there. We are being intruded by manga. I have students who are reading manga. I myself read manga when I was in high school. Naalala ko niya, tatayo ako sa National Bookstore, hindi ko binibili. Binabasa ko lang. Pasaway, no? Tapos, syempre, pag, nanghihiram ako ng manga. Kasi parang for me before, hindi ko siya pinagkagastusan. At this time ba, sir, sa tingin mo, in your experience in the comic industry, marami pa rin bang Pilipino na interesadong mangolekta at magbasa ng comics, lalo ni mga kaidara namin, siguro ni Jiro? Ilang taon ka na, Jiro? 17 and I am 21. So, yung generation ba namin, sir, sa tingin mo, interested pa sa comics? I myself, I'm interested. But what's your insight about the other Filipinos alam mo yung our sad age? part kasi ngayon, generally kasi, ang readership talaga bumaba. Hindi lang sa pagbabasa ng comics, even ng books, tsaka ng magazine. Kasi nga, yung social media. Kasi parang mag-spend ka ba ng isang oras sa pagbabasa, kasi mag-Facebook ka na lang. Parang ganon. O kaya mag-video game ka na lang. So, ang dami ng ngayon eh. Yung attention ngayon ng mga bata, iba na yung focus eh. So generally, ang problem ng readership hindi lang sa comics. So sa lahat ng reading materials. Lahat mismo. Oo, sa lahat. With regards to comics naman, ngayon parang nakikita ko na medyo malungkot dahil yung comics as a medium
ang karamihan na bumibili nito yung mga collectors, yung talagang mahilig lang sa comics. Parang hindi na natin kaya dati kasi nung mga 70s or 80s or 60s, yung nagbabasa ng comics is lahat ng klase ng tao. Tricycle driver or kung ano man yan, nagtitinda or alam mo mga ordinaryong Filipino nagbabasa ng comics. Pero ngayon hindi na eh. Ano na lang talaga, yung mga comics enthusiasts na lang talaga yung ano ngayon. And very slim na yung percentage nila in terms of, readers population in the Philippines. Oo. But do you see an upward trend or growth perhaps in the comic industry here in the country? Ginagawa ng paraan. Alam mo, ang teorya ko nga, kasi pag naglalabas dito ng comics yung mga publishers, ang kinikater lang niya yung local market. Ang tingin ko, kasi parang napakaliit na ng local market ng comics eh. Although marami pa rin naman Pilipino kasi 90 million na tayo ngayon, di ba? Yes. So parang, pero hindi na rin siya ganun kataas. Hindi ko alam kung bakit hindi naiisip ng mga publication na lumabas na tayo ng Pilipinas yung market. Kasi halimbawa, ginagawa ng Amerika, gumagawa sila ng comics nila, pero hindi lang minamarket sa Amerika. So yung comics ng Amerika, minamarket sa buong mundo. I see. And this thing that did not happen yet in our Philippine industry. Yeah, hindi pa natin ginagawa eh. Pero yung ibang bansa nga ginagawa na eh. Halimbawa, yung Japan, di ba? Gumagawa manga. sila ng manga, hindi lang naman para sa Japanese market. Yes. Kinakalat nila sa buong mundo. Kaya may mga manga na translated into German, into French, Yes. Yung Korean manhwa, ganun din. So, lumalabas na talaga sila. Kasi nga yung market, kailangan mo ng lakihan. At ang nakakatawa kasi, kalamihan ng gumagawa ng comics abroad, let's say sa Marvel or DC, ang daming Pilipino dyan na illustrators. Yes. So, hindi mo na sila kailangan turuan na dapat ganito yung quality mo kasi matagal na natin ginagawa yon. So, ang gagawin mo na lang, i-hire mo sila dito para gumawa ng comics para sa labas. Okay, yes. Tama nga naman. Oo. Siguro kung may pera ako, baka gawin ko yon. Pero kailangan mo ng malaking puhunan kasi sa ganun kasi buong mundo na yung kailangan mong i-cater. At syempre, may samahan naman ng mga comic artists. Nagtutulong-tulungan naman ang mga artists dito sa ating bansa upang iangat yung interest ng mga mambabasa sa comics. Yeah. Actually, ang gusto ko sa comics, yung community. Sobrang ganda ng community ng comics. Yung mga comics people nagtutulungan. Kapag may issue ang comics, parang kasama kami lahat. Parang nasa iisang pamilya. Iisang pamilya ang mga taga-comics. Let's say kagaya nung isang araw, yung isang comics artist nagkaroon ng problema, nasunugan sila. So ngayon nagkaroon ng parang drive na tulungan natin yung comics artist na to na nagtulong-tulong kami. Yun ang gusto ko sa community ng comics. Galing. Wala kaming although may mga tampuhan, may mga away, pero gusto ko yung community ng comics. Sobra. Ang ganda. Sir, may mga dala kang sample ng iyong mga akda. JM, mga ating dakilang tech. Nandiyan ka ba? Mga pin-ups. Tignan nga natin ang mga samples na dala ni Sir Randy. Pakita natin sa ating mga viewers. Ayan. So habang niloload ni JM yung ating mga sample works nyo, Sir Randy, no? So, ano yung message mo sa mga kabataan na hindi pa nakakasubok magbasa ng comics? How will you encourage them to try this particular medium? No? Siguro simulan ko rin muna doon, hindi sa comics kundi sa art as a general. Art generally, okay. Actually, maganda yung tanong mo kanina, no? Na sabi, hindi ka ba hinadlangan ng mga magulang mag-take up ng art or ganun? Ngayon kasi siguro nung may dilema ang magulang na wag kang kukuha ng art kasi nga walang pera dyan. Maghihirap ka dyan. Yung ganun sigurong view, napaka 1950s or 1940s. Kasi nung time na yon, kapag artist ka, ang venue mo lang is yung gallery. Yes. Wala ka ibang venue kundi mag-painting sa gallery, which is, dahil sa konti nga ng gallery, walang trabaho yung karamihan ng artist. Lalo dito sa Pilipinas, di katulad ng ibang bansa. Kaya nga yung mga painters yung mga painters natin. Si Jiro, Sa Germany kasi, ang estudyante talagang tinuturuan mag-art. Parang kasama na sa buhay nila. Supported ang mga artist doon, di katulad dito sa Pilipinas. Parang hindi pa tayo masyado napapansin. Kaya nga siguro papunta na rin doon. Nung 1950 siguro, 1940s, yung mga painters natin, actually yung mga national artists natin ngayon, mga nag-sideline sa comics yan sina Manansala, nag-drawing sila dahil kailangan nga nilang kumita. Ayun.
Ngayon, siguro sa mga magulang, huwag nyo nang hadlangan yung mga anak nyo kung gusto nilang kumuha ng art. Kasi napakaraming venue po ngayon pagdating sa art. Halimbawa, Yes. sa isang animation studio, nako, thousands of people ang kailangan dyan. Mula sa storyboard artist, sa concept artist, sa in-betweener, sa clean-up, sa Okay. animator. Sobrang dami ng trabaho ngayon. Sa advertising, ngayon, mga gaming, computer games, ang daming artist ngayon, ang daming venue. So for you ba, Sir Randy, mahalaga na, tawag nito, nawala ako bigla, nasundin mo yung Yeah, gusto mo, oo. yung passion, no? So Correct, don't oo. necessarily run after money, because when you start running and doing what you really want to do, money will follow. Oo, correct. Oo, kasi 'di ba sabi nga ni hindi ko matandaan ko si Confucius o si Lao Tzu, kapag gusto mo yung ginagawa mo, parang hindi ka nagtatrabaho, It's 'di like ba? you're working and playing at the same time. Yeah, oo. Ayos. Okay, mga classmate, ngayon naman po, bago tayo mag-commercial break, pakita muna natin yung mga ginawang comic books ni Mr. Valiente. JM, pwede ba nating i-flash sa ating screen yung mga sample comics natin? Ayan, anong storya nito, sir? Oh, ito children's book. Children's book ito, hindi to comics. Actually parang ipopromote ko nga to, lalabas to ngayong September sa book fair. Oo. Ayan. Okay lang ba i-loop natin yung iba-ibang pictures? Sige, para Yeah, makita para natin lahat. iba-iba. Tingnan natin yung iba, sir. Oo, kasi iba diyang comic. Sige, habang tinitignan natin yung picture, sir, you can promote this particular book. Iisang book lang naman galing lahat ito, no? Oo. Wow. Iba, ito Water paint. painting. Oo, ganda. Mga classmates, ng nakikita niyo po. Sa Binondo yan eh. Ayan. So, inspired din to, Sir Randy, kung ano yung nakikita natin sa ating paligid. Siyempre, doon ka rin kumukuha ng Yeah, inspirasyon. mahilig ako mag-sketching kasi sa labas. Pag wala akong ginagawa or nakatambay sa coffee shop. So may dala akong laging drawing materials. Para hindi sayang, 'di ba? Habang nagkakape ka, nagdo-drawing ka. Para may magawa tapos nakakalibang. Yeah, at saka napapractice ka na rin. Kumbaga minsan nga yung practice ko ganun eh, yung area na Oo. parang, nahirapan ako mag-drawing ng kamay, uulit-ulitin ko siya. Paulit-ulit lang. Ganun ang drawing. Tingnan natin yung ibang litrato, JM. Ayan. Oh, Kinapos sa ating screen. Ano naman ang storya nito? Hindi na... Actually, mga pin-ups ng kung ano-anong Okay. Hellboy, galing sa mga collectors, yung iba nabili na. Wow. Kasi Okay. pag Next umaten ako picture, ng tingnan natin. convention, gumagawa ako ng kung ano-anong drawings, tapos, ayun, for sale yung iba. Would you say, sir, na if you really develop yourself as an artist, hindi na magiging problema sa iyo yung practicality ng buhay in your own experience? Sa akin siguro, hindi eh. Although ang comic book artist kasi freelancer kasi kami eh. Oo. Hindi kami alam mo yung mga regular job na pumapasok ng 8 to 5, mga ganon. Yes. Oo. Actually, wala rin kami benefits. So, kailangan mo talagang, para kaming artista, may contract ka. Oo. Contract ka ng 3 Project-based, years. Oo, no? project-based kami. Okay. So, nasa sayo na lang yan. Talagang kailang galingan mo Okay. sa lahat ng bagay. At syempre nga naman, yun nga, lagi natin sinasabi rito, sundan mo lang talaga kung ano yung gusto mong gawin kasi hindi ka mapapagod dun eh. And Yeah, eventually, through luck, grace, and prayer, and hard work, lahat yan magsasama-sama, and then you will find your niche and you will grow in that niche, and before you know it, you're already earning while doing what you really want to do. Yeah, actually minsan nga may may friend kasi ako, nakita ako, nagdo-drawing ako araw-araw. Sabi niya sa akin, Randy, hindi ka pa nagsasawa mag-drawing araw-araw mula umaga hanggang gabi? Sabi ko, hindi eh. Kasi hindi ko naman siya tinuturing na trabaho eh. Oo. Para ako naglalaro eh. So, siya napapagod sa akin. Kasi nakikita niya ako mula pagising hanggang madaling araw, nagdo-drawing ako. Oo. Siguro siya napapagod sa akin, pero ako hindi. Hindi ko napapansin yun. Nag-enjoy ako. So, I'm doing it for 25 years. Yes, yes. Or more. Wow. Meron pa ba tayong ibang picture, sir? Yan, next natin. Yan na yung last natin. Yan. So mga kaibigan, wag po kayong aalis. Matapos ang ating commercial break, makakasama pa rin po natin si Mr. Randy Valiente. But this time, atin namang makakapanayam ang ating kasamang batang pintor. At wag po kayong aalis sapagkat mamaya, we will talk about the concept of exorcism and possession. Please don't go away. The School of Life Radio will be right back after these reminders. Ito ang DZRJ 810 AM H-Ry Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Ang dami ng peke sa world. Unfair. Pati ba naman puti mo? Peke din?
Para totoong puti, mag Myra Vita White Moisturizer. May vitamin E at natural plant extracts to help nourish skin for that healthy white glow. May double sunscreen na, non-sticky pa. Ito ang totoong healthy white glow. From Myra Vita White Moisturizer. Yan ang alagang holistic. Trusted quality healthcare. Unilab yan. Tsahtsahin mo baby! Ang programang sagana sa mga bagong impormasyon at dagdag kaalaman sa ating kapaligiran. Naghahatid ng mahahalagang mga balita at una ang public service. Tsahtsahin mo baby! Kasama si Jimmy Morato. Lunes hanggang Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Dito sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng A-Try Media. Ang himpilan ng bawat Pilipino. Programang tagapagsiwalat ng katotohanan, kakampi ng inaapi, tagapagtaguyod ng katarungan, kakampi, may pananindigang walang kompromiso, kakampi, kasama si Bernard Tan, Lunes hanggang Biyernes, alas 5 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi, dito lamang sa DZRJ 810 AM, A-Try Media Broadcasting Network, ang himpilan ng bawat Pilipino. Tuloy-tuloy sa pag-arangkada ang mga programang hatid sa inyo ng DZRJ 810 AM, A-Try Media, himpilan ng bawat Pilipino. Ang programang tagapagsiwalat ng katotohanan, kakampi, kasama si Bernard Tan, alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. Susundan ng tagapagtanggol ng lipunan, alas 6 hanggang alas 7 ng gabi, kasama si Sir Chip Sammy Pagdilaw sa Sir Chip Reporting for Duty, Lunes, Miyerkules at Biyernes. Usapang pangkalusugan naman sa alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, kasama si Dr. Sunny Viloria tuwing Lunes, Dr. Ray Salinel Jr. tuwing Martes, Dr. Cecil Katapang tuwing Webes, at Dr. John Reyes sa araw ng Biyernes sa Klinika On Air. Programang para sa mga makabagong bayani ng bansa sa Radyo OFW, kasama si Hana Senieres at Gemma Gumamela, alas 9 hanggang alas 10:30 ng gabi. Makabuluhang komentaryo ang latatay sa Rapid Fire, alas 10:30 hanggang alas 12 ng hating gabi, kasama si Percy Lapid. Susundan naman ng BBC World News hanggang alas 5 ng madaling araw. Yan ang mga programang mapapakinggan sa DZRJ 810 AM, gabi hanggang madaling araw. Hatid sa inyo ng A-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by A-Try Media Pro Incorporated. Hello, classmates, and we are back here in your classroom on air, and we're still with your life teachers and life mentors on air. Our guests today, our comic illustrator and comic artist and Philippine comic advocate, Mr. Randy Valiente, and our young painter, who's also a student in Parif Northfield School for Boys, a friend and a student of ours, Mr. Jiro Misuse. Magandang umaga sa iyo, Jiro. Welcome to the School of Life family. Hello po. Ayan, excited na yung mga classmates na marinig ang iyong kwento in your first ever radio guesting. So, Jiro, hindi ko na patatagalin. What is your story as an artist? 11 years old. That's very young. Yes, usually nag-start ako mag-drawing when I was small. Tapos, dyslexic kasi ako. So, ang ginagawa ko talaga, Okay, para sa mga hindi nakakaalam ng dyslexia, what's happening in a dyslexic person? dyslexia kasi is slow process or hirap ka magbasa. Or hindi mo talaga nababasa yung word or nagbabalik-baliktaran yung letters. Oh, okay. Hirap ako magbasa ng bata. So, my mom, nagdo-drawing talaga siya ng hayop. Talagang ginaguide ako. So, doon ako nahilig rin mag-drawing dahil hindi ako marunong magsulat. Hindi ako magbasa ng bata. Tapos, doon ako, pinakita niya sa akin yung watercolor. Tapos, yun, nagsimula na sa pintura. So, your parents really are into arts? Yeah, mahilig sila talaga mag-art. Tapos, doon ako nagsimula. So, pumunta ako ng art lessons. Nag-art lessons kami ng mom ko. Tapos, ako na lang pinag-art lessons niya. Tapos doon ko na-met yung mentor ko, Sir Aris Bagtas. Okay, si Sir Aris. Yes, doon ako nagsimula. Doon nakita niya,
may potential daw ako mag-painting. Wow. So, nag-usap sila ng parents ko, yung pala, malapit lang pala sila sa lugar namin, sa Bulacan. Okay. Sa Marilao lang pala siya, kami may kawain. So doon ako nagsimula ng lessons. Tapos nagpe-painting na ako simula nun. Tapos, pagkatapos nun, in-invite niya ako sa exhibit. Tapos sabi daw niya, it's about music. Okay. So yun, first painting ko sa CCP. Yun ang una naming painting na ginawa ko talaga sa exhibit na tuwan-tuwa ako. Nabenta rin siya for the first time exhibit ko, nabenta rin. Okay. Doon ako na may picture ka na itong painting na nabenta Yes, na to. Okay, later mga classmates, titignan po natin yan. Ang nagsimula rin kasi nung parang pinakilala ko ng mentor ko sa mga ibang artist, in-expose niya. Sabi daw niya, masanay ka na may expose na yung painting mo ganito, mapapakita mo sa ibang tao. Yes. Sa mga hindi sa relate sa painting, depende rin sa viewer yun eh. Like when you paint something, tapos some people kasi misread or iba yung interpretation nila. Yes, iba. Katulad rin ng kay Sir Andre, yung comics, 'di ba? Minsan ibang tao iba ang basa. Like ano ginagawa niya, parang sa painting ko naman ginagawa, but yung tao nakatingin sa kaliwa, yung pala ang storya ng kaya tumitingin sa kaliwa dahil marami siyang pinanggalingan na tinitignan pa rin niya. Okay. So may mga ganitong interpretation na minsan nag-iiba-iba ang mga tao. Okay, in terms of interpretation, naalala ko tuloy, ako nung bata ako, mahilig akong mag-interpret ng abstract art. Pero may abstract i-interpret mo, syempre sobrang subjective niyan, kung ano yung nararamdaman mo emotion or kung ano yung na-associate mo. Ikaw ba, Jiro, as an artist, ano ba yung parang niche mo? Are you into abstract, realism? Modern. Okay. Ang modern art kasi sila Da Vinci, sila Da Vinci, no? Tapos usually yun talaga eh, mahirap explain dahil parang gusto mo express na lang eh, gusto mo express pero mahirap talaga explain dahil ibang tao talagang ganong katagal ang proseso ng pagdodrawing mo? I remember before I asked you to draw something for our school newspaper. Yes. Mga kaibigan, si Ijiro rin po ay isa sa mga editorial cartoonist ng Fortibus, ang official newspaper po ng Paref Northfield School for Boys. So, binigyan kita ng editorial assignment. Ang ina-expect ko, the next day or next week mo pa ibibigay yung drawing, pero a few hours after that, may naibigay ka kaagad na drawing sa akin. So, napakabilis. But in terms of a painting, let's say yung mga ini-exhibit mo, ganong katagal yung proseso ng paggawa mo niyan? 1 week. 1 week? 1 week. Pinakamabilis siguro is 6 to 5 days. Kung talagang walang tulugan. Like, hintayin mo matuyo yung acrylic, tapos gagawin mo, tutuloy mo ulit, patong ka ulit panibago. So this takes so much time. How do you balance then the time that you invest in your painting vis-a-vis your time invested in studying? Ginagawa ko pag tapos na ako mag-aral, gawin yung homework, binibigay ng teachers namin. Doon na ako magpe-painting, pupunta na ako kabilang bahay. Papaalam na ako sa parents ko na may studio kang sarili mo. Binigyan ako ng parents ko ng sarili kong space. Kasi makalat ang acrylic eh. Pag dumikit sa damit, di na natatanggal. Dumikit sa sahig, mahirap tanggalin. So binigyan nila ako ng sariling lugar na doon ako mag-painting. Binili na lang ako ng painting, ng mga tools, brushes, pati yung patungan ng paint, nakamuta ko tawag doon eh. Seal ba yun? Yung pinapatong mong painting mo, tapos uupo ka na lang. Easel, yes. Oo. Nagpagawa kami sa mentor ko, sa kilala nila. Tapos, dati kasi pumunta pa ako sa bahay ng mentor ko. Medyo malayo kasi gagastos ka rin ng gasolina, ng diesel. So, ginawa ng parents ko, doon ka na gumawa sa bahay. Tapos, bumili sila. Yun, parang sinuport ako ng parents ko, pupunta rin sila sa exhibit ko. Tapos, pinakilala nila ako sa ibang tao. Tapos nagkaroon na rin ako ng clients na bumibili rin sa akin ng painting. So may regular stream of clients na po si Jiro, mga kaibigan. So bata pa lang po, nag-negosyo na. At ito ang maganda dyan, Sir Randy. We said earlier that it's very important to follow your passion, no? Yes. And do you, of course, as a painter, I would assume that you really are passionate about painting. Yes. I mean, what do you get out of it? Let's say, Sir Randy here
creates comics because he wants to keep the comic industry alive, and that's his passion and that's his why. Pero si Jiro Misuze, batang 17 years old, high school student, ano yung nakukuha mo sa pagpe-painting? What makes you continue what you're doing? Yung emotion expression ginagawa ko sa painting, kasi pag ikaw nagpe-painting, di naman kasi katulad ng coloring book na nakalagay dito red, yellow. Ikaw talaga i-express mo yung kulay Sa kulay ni-express, sa drawing, sa meaning. Tapos yung gusto mo yung tao talaga na i-enjoy yung painting mo. Kung ano yung, ba't sila na-enjoy sa painting mo, iba na mo. Gusto ko yung painting mo dahil nakikita ko yung sarili ko sa painting mo. Nakikita ko yung drawing mo na malungkot. Nakita ko yung pinagdaanan. Nag-drawing kasi kami dati noon sa OFW. Napunta na yung painting ko sa China, sa ano nila doon, sa China sa embassy. Wow. Embassy. Tapos nakakatuwa naman. Tapos ang isang painting ko naman sa Art Asia, binili ni Congresswoman Linabel. Sila may-ari ng Villarica Pawn Shop. Okay. So tuwan-tuwa rin ako, binili na yung painting. Tapos ibang lawyers na hindi ko pa na-met, na gusto nila yung painting ko na magkambal. Magkalahating painting yun, kalahating babae, kalahating lalaki na pinagdikit mo, nagmamatch as one. Wow. Pag ikaw ba nagpe-painting, more on emotion or yung mga paintings mo? Yes, more on emotion. Tapos minsan binibigyan kami ng tema, ayun, mag-iisip ka. Like, Yan, mas maganda kasi personal. Sumasali ka rin ba sa mga contest? Yes, sumali kami dati sa may Makati. Pero ano naman yun, comic. So pinasali ako ng mentor ko, kasama yung anak niya. Tapos yung mga ibang artist. Bawal acrylic, so marker kami, tas ballpen. Doon talaga ako nasubukan. Doon ko talaga na tuto talaga, di rin pala madali mag-comics. Nakapag-try ka na rin dati ng comic. Yes. Nag-ano sa amin noon, Daily Inquirer, nag-ano doon nag-sponsor. So, marker talaga, hindi katulad ng painting. Pag may mali ka sa painting mo, pwede mo lang patungan ulit. Hindi katulad ng marker talaga, ink on paper. Pag mali talaga, smudge, uulit ka talaga ulit. Hindi katulad ng painting, papatungan mo lang, mawawala na. Doon ko rin nakita na, hindi rin pala madali ito. Sabi ko, ito rin pala pinagdadaan ng mga ibang comic artists na isang mali mo lang, kailangan mo talaga palitan. Hindi katulad ng sinulat mo sa papel, correction tape mo. Diba, sagwa kasi pag nilagyan mo ng correction tape. Sabi ko, ganito pala paggawa ng comics. Doon rin ako nag-ano sa comics. Doon rin ako nagsimula nung bata ako. Kasi hindi rin ako marunong magbasa. Tapos, di ba may mga pictures. Doon ko binibase. Doon ko na in-imagine sa utak ko na ito yung ginagawa nila. So very visual. And Yes. I think, Sir Randy, this is the power of graphic novels. Even kahit wala kang hiling magbasa, sa makita mo may drawing, babasahin mo kasi interesting yung drawing. Yes. Okay mga classmates, ngayon naman titignan natin ang mga works ni Jiro, ni JC. Okay, JM, pwede natin i-load up yung mga sample paintings na dinala sa atin ni Jiro. And Jiro, as we showed the picture, tell us the story of this picture. Okay. Okay tayo, JM? Ayan. Ito, mother and daughter. Okay. Anong inspiration mo dyan? My mom and my siblings. Okay. Ano yun mag-pair, mother and daughter, father and son. Ang tema namin dito yung pinagdaanan kasi ng yung media dati na yung inambush, nakumuta ko tawag dun Sa Ampatuan Massacre? Ampatuan, dun rin Maguindanao Massacre pala, sorry. Doon kami nag-tribute rin Pumunta sila doon, pumunta ibang media, mga ano doon. Pero it's good, aware ka na sa mga ganong Yes. Sa batang edad mo, alam mo na yung nangyayari. And I think painting also is a platform to raise awareness for social issues. Yes. No? Jiro? Doon talaga, pinakikita mo yung meaning ng painting sa tao sa realidad. Okay, next picture, JM, tignan natin. Ayan. So kanina, mother and daughter, tama? Ito naman, Father and son. father and son. Nina namin dito, syempre yung mga newscaster, yung mga journalist, pumupunta ng field. Tapos, syempre, di ba yung Ampatuan Massacre? Ang Maguindanao Massacre, yes. Ampatuan niya sa amin Okay, anyway, basta parehas lang yun. Yes. Oo. Sinrawing namin dito yung emotion ng bata na yung balloon, tribute ng hope. Makikita mo sa painting yung bata malungkot dahil wala nang ama. Tapos pag yung painting rin namin nabenta, diretso na sa mga pamilya for their education.
Wow. Okay. We don't get anything from it. Diretso agad sa kanila. So naging ano na rin to, yung pagpipinta ni Jiro, naging way na rin to give back to society. Yes. Nakakatuwa. Okay, meron ka pa bang ibang picture na dala, Jiro? Yeah, I gave it to you na. Okay, yeah. Ito yung sa CCP, yung first painting ko na nabenta. Ayan yun, okay. Is that an abstract ba or how do you classify this? Mixed media. Okay, so what's your inspiration here? Kasi yung tema daw is music. So, nag-isip ako na paano kayo drawing? Hindi ko naman pwede drawing na violin lang. Iba kasi parang ayoko naman itsura na iisa yung gawa namin. So, iba kumakanta. So ginawa ko, instrument lahat. Tapos minash up ko. Okay. Minash up lahat na dyan. Ginawa ko doon. Alright. Sige, asan pa iba nating picture dyan, JM? Okay, so Jiro, alam ko marami tayong mga viewers na curious, no? Sabi nila nga, katulad ng angulo na tinignan natin kanina, Randy, na ang artist daw, walang kinikita yan. Pero in your case, ikaw isang estudyante, 17 years old, parang naging sideline niya, hindi na siya kukuha ng allowance sa parents niya. Would you like to give an idea sa mga tao na if you become good in painting, this is like a projection of what you can somehow earn as an income or something like that. Although of course not all of your works are going to be paid kasi nga may mission si Jiro na tumulong sa kapwa. Pero for those who are wondering, totoo bang kumikita ba ang mga pintor? Is that a true assumption na kumikita rin ang mga pintor kahit paano? Yung usually yung mga ibang pintor, katulad mentor ko, hindi mostly binebenta. Ini-endorse mo yung pinibigay mo rin sa mga church, mga kaibigan mo. Yes. Syempre pag nakita ng mga kaibigan mo, yung mga kaibigan nilang painting, yung ganda ng painter. Ito pala yung kaibigan kong artist kung gusto mong pagawa sa kanya. Ganun nagsisimula, hindi naman yung nagbenta agad Mostly, binimimigay mo rin Tapos doon na magsisimula yun. Na doon ka na rin kikita. Siyempre hindi naman lagi araw-araw may nabebenta Of course. Pero makikita mo yung tao talaga na pag nabebenta mo yung gawa mo o binibili nila sa'yo, yung feeling na ang super gaang na may nakaka-appreciate pala ng gawa ko, may gusto pala nito. You've been in the painting industry for 6 years, Jiro. Yeah, What 6 are the years. things that you have learned? And the things that you have learned that you think those who are aspiring to be artists can learn as well? Bonding with others. Yung mga ka-artist mates ko sa Kunst, yun yung member ng gallery namin. Yun yung pangalan ng gallery. Doon ka makikilala ng mga ibang artists, yung mga styles nila, yung pinagdaanan nila. Katulad ng mga Pereira Brothers, lahat sila magkakapatid, lahat sila. Isa nagsimula, nahawa yung iba. Okay. And like, sila, visual talaga. So like Randy, you think that community is very important in your craft? Yes. Okay, what else? Magde-demo yung iba kasi ibang tao, like sinasabi nila, magaling ka mag-drawing, di ako marunong yan. Sinasabi lang namin, practice lang talaga. Kasi hindi rin naman nanggagaling sa tao yan May ibang tao talagang talented mag-drawing, talagang hilig na. Yung iba naman sinasabi na hindi ako marunong painting, hindi ako marunong mag-drawing, wala daw silang hilig sa ganyan. Masasabi ko lang, mag-practice lang naman talaga So sa tingin mo, in your own belief, kahit ako na stick lang ang kaya ko i-drawing ngayon, eventually through practice, I can hone it. Yes, gaya sabi ni Sir Randy, di ba nagdo-drawing siya sa cafe, paulit-ulit siya, kino-correct niya yung drawing niya sa kamay. Mahirap i-drawing ang kamay no? Ilang beses ka talaga mag-uulit. Nung bata ko, sticks lang talaga ang dinodrawing ko, tapos yun, nilagyan ko ng shapes, tapos yun, natuto na ako mag-shadowing. Wow. For a young age, Tapos mom ko kasi mahilig mag-drawing. So nagsimula rin ako mag-drawing mga hayop. Syempre mga hayop ko, mga sticks. Tapos doon ginagaya ko yung drawing ng mom ko hanggang matuto na rin ako sa sarili mag-isa mag-drawing. Nice. Okay, I think meron pa tayong ibang mga works mo, Jiro, na ipapakita sa ating mga classmates na nanonood ngayon. So JM, flash na natin yung next picture. Ayan, okay, what's this, Jiro? Ito is coffee on canvas sa Batangas. So coffee on kape ang ginamit niyo? Yes, ang namin talaga is coffee. Very creative. Alam ko maraming na-invite yan sa mga SMs, lahat may coffee works. Sa amin naman na base sa Batangas. Ang ginawa ko dito is basta anything, ginawa ko dito mother and child, tapos mascara gawa sa kape. Kasi ang paint, ang kala ko nung una madali kasi pag nag-drawing sa papel, 'di ba, parang water paint ang kape.
Pero pag sa canvas pa lang, hirap dahil matagal matayo. Tuloy nga tatanong ko kumakapit ba yung coffee sa sa club? Kailangan yung kape talaga puro. Naubos ko na kape doon, Nescafe, tapos tagang pinupuro, iniinit, nagpapatulong pa. Hindi po tayo nag-endorse. Pero pinapainitan mo tapos? Niluluto namin yung kape talaga para maging puro, tapos pupunta kami ng mga coffee shops, maghanap kami coffee bean, coffee grind. Talagang binupuro namin para lang talaga dumikit. Talagang brown. Ang problema dyan yung enhansive kasi pag ang nangyari sa akin, natapunan ng tubig. So yung kalahati ng work ko natanggal, as in nag-smudge na. Sabi ko, paano to? 3 araw na lang deadline. Kasi biglaan rin yung sa amin yan, sinabi lang sa akin biglaan na rin mga 2 weeks. Pag painting 1 week may get. Yung 1 week ang nagawa ko dyan talagang araw-araw ko ginagawa. Hindi ko talaga ilang canvas na napalitan ko, ilang nilinis ko Talagang ang hirap pala na hindi pala biro mag-painting sa gamit ng kape. Yun yung challenge talaga Ang hirap pala. Tapos syempre nung nakita ko tapos na, tuwan-tuwa na ako. Sabi ko, a sigh of relief. Yes. Okay, meron pa ba tayong ibang picture, JM? Tignan natin yung ibang litrato. Yung sa Art Asia, kasama ko isang kaibigan ko. Okay, sige. Mamaya tignan natin. Pagbalik, tignan natin yung picture na yan. Okay, so, Jiro, sabi mo kanina, when I ask you what are the things that you have learned in your 6 years of experience in painting, you said bonding, no? Community is very important. What else apart from this? Express yourself. Okay. Make friends, yun yung bonding, community. Tapos huwag ka mahiya sa gawa mo. Kasi marami ngayon magaling mag-drawing, magaling mag-painting, pero sa kanila lang, di nila pinakikita sa ibang tao. Kasi meron din akong relatives sa Japan na nagpe-painting. Oh yeah. Pero nasa bahay lang. Hindi nila pinakikita. Pero ang gaganda ng gawa. So masasabi ko lang sa mga ibang mahilig mag-drawing dyan, mahilig mag-painting, pakita nyo. Kasi meron din akong classmate sa school nagdo-drawing. Pag tinitignan ko, tinatago sa sketchbook. Sabi ko, maganda gawa mo, pakita mo. Express mo dapat. Dapat talaga pakita mo, lumabas ka. Pakita mo talaga yung talent mo. Kasi iba iniisip, pangit yung gawa ko, iba naman nagugustuhan. So, tignan mo yung opinion ng ibang tao. Kasi opinion mo yan iba yun naman yung opinion ng tao. Kung gusto talaga nila, sa'yo, ang pangit ng gawa ko. Pero ibang tao, gandang-ganda. Syempre, hindi ka pa satisfied. Yung ibang tao parang, wow, pag may ganyan akong talent, talagang tsatsagain ko. Saka mag-i-improve ka rin kasi pag pinakita mo yung trabaho mo sa ibang tao. Yes, naman. May makikita mo yung opinion nila. And you will improve. Okay, sige, tignan natin yung isa pang picture ni Jiro. Mga classmates. So, ano naman ang storya na itong litratong ito? Ito naman sa Mother and Child, ang binis ko dyan is yung side is color black. Doon pinakita kasi yung pinagdaanan ng nanay na marami ngayon sa Pilipinas na magulang o nanay nagsasakripisyo sa anak. Yung iba naman kailangan talaga nagkakayod araw at gabi. Ito naman yung binili ni Linabel Villarica. Oh, okay. Yan yung nakuha niya sa akin. So, tuwan-tuwa ako. 2 tao kumuha, naunahan nga Sabi, naunahan sila. Nag-uunahan sila sa painting ni Jiro. Wow. Kasi, tuwan-tuwa sila, in-explain, lumapit sa akin. Ano ba meaning ng painting mo? Ito naman po kasi, dinrawing ko mag-ina. Na yung nanay nga, makikita mo na, ano po yun may darker, may lighter side. Sabi ko po, yung dark yung pinagdaanan ng nanay para sa anak. Yes. Maraming mga nanay ngayon na, lalo po Mother's Day. Yes. Happy Mother's Day sa mama ko. Marami pong mga nanay na, kahit nanay ko po, pag may anak, ang nanay talagang pumupunta. Nanay nagdedepensa sa anak. Lalo sa school o sa nakipag-away, ang nanay mong pupunta. At makikipaglaban para sa paglalaban ka, pakikita mo na yung mga nanay, lalo dito nagtatrabaho para anak nila masustensyahan. Yes. Tapos makikita mo yung sa painting na yung lighter side na eto na ngayon yung nanay, eto na yung anak. Na nandito sila na pinagdaanan nila nalampasan na.
So it's really a deep reflection, no? Yeah, And you actually- communicate this meaning through painting. Very wonderful. Natutuwa nga ako sa kanya kasi yung mga paintings niya talaga may May meaning. may laman no. Diba? Hindi lang siya... Biro mo isang bata na malaman yung trabaho niya no. Hindi yung nakakita ka ng painting na okay, may puno or may building na ganito. Pero sa kanya may laman talaga, iisipin May hugot. Oo. Yun yung ating magandang sabihin doon, no? May hugot yung mga pinipinta mo. Last message, Jiro, bago tayo mag-commercial break. Ano yung gusto mong sabihin sa mga aspiring painters, sa iyong mga kaibigan na curious kung paano mo ginagawa to lahat? Mag-practice lang, pagtuloy mo. Kung yan talaga ang gusto mo, don't let anyone stop you from what you're doing and what you want to do. Like kaya sabi ni Sir Andy na wala daw perang painting. Depende rin sa tao yan, depende rin sa pagtiyaga mo. Kung wala kang tiyaga, wala kang nilaga. Yun ang nasabihan dati. Which is totoo naman yan. Totoo. Tsaka mga classmates, wag naman nating isipin na life is just about money. You know, ladies and gentlemen, money is not the end. It's just a means towards another end. Yes. Once you start focusing too much on the money, you lose the real focus of life, which is about finding meaning. Seeking and living the meaning of your existence. Okay, Jiro, maraming salamat mga kaibigan. Wag po kayong aalis. We are still here in the School of Life Radio second hour. At sa ating pagbabalik, pag-uusapan natin ang kontrobersyal na konsepto ng exorcism at ng possession. Ito bang mga bagay na to ay totoo pa sa ating modernong panahon? Wag po kayong aalis. Oras sa buong Pilipinas, 19 na minuto makalipas ang 11 ng umaga. Magbabalik ang School of Life Radio matapos ang ilang paalala. Ito ang DZRJ 810 AM H-Ry Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Makibahagi sa talakayan at usapin ng mga napapanahong negosyo kasama si John Paul sa programang BizTalk 101. Makinig at matuto sa mga kwento ng tagumpay sa pagninegosyo. BizTalk 101. BizTalk 101. Kasama si John Paul. Linggo, alas 5 hanggang alas 6 ng gabi. Dito lamang sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng 8-Try Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Get ready to laugh, smile, and enjoy the weekend with Lloyd Abella as he shares positivity and spreads nothing but good vibes. Join him as he jumpstarts a good mood with special guests every Sunday, 6 to 7 p.m. Feel good weekend. Only here at DZRJ 810 AM. H-Ry Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by 8-Try Media Pro Incorporated. And we are back here in the School of Life Radio. I'm still your teacher motivator in the radio and in the classroom, Kuya Burns. And we are still talking about arts. This is your Artsy Fartsy School of Life Saturday. At syempre kanina mga kaibigan, una nating nakapanayam, isang comic illustrator, producer, and artist, Mr. Randy Valiente. And of course, a very inspiring young kid who is finding his mission and purpose and passion in painting. Not just any painting, but painting with meaning. Our student from Paraf Northfield School for Boys, Mr. Jiro Misuse. And now, ladies and gentlemen, in our final stretch for the School of Life Radio, we are going to talk about a very interesting topic.
na perhaps hindi pa ninyo naririnig dito sa School of Life Radio. And it is very timely because today, May 13, 2017, we are actually commemorating the 100th year anniversary of the apparition of Our Lady of Fatima. Para sa ating mga classmates na Katoliko dyan, actually kahit hindi kayo Katoliko, you can check the story out in internet. What happened in May 13, 1917? Nagpakita ang ating Virgin Mary sa 3 bata. Okay, saan nga ba to, sir? Sa Portugal. Sa Portugal. Pag-uusapan natin siguro ang konting storya na itong apparition na to in relation to our topic later. We will see. But first, let's welcome our third guest this morning. He is the host of Real Talk with Kuya AJ. Ito po ay video series na pinapakita sa Facebook kung saan pinag-uusapan ang relationship at values. Usapang pag-ibig, mga kaibigan. Siya rin po ay former president and co-founder ng Filipinos for Life. Siya rin po ay speaker sa mga retreat, recollection at team building seminars. Siya rin po ang program coordinator ng International Children's House. Isa po itong organization na nag-oorganisa ng mga extracurricular activities for students in line with the school's goal and holistic total education for children. Siya rin po ang editor-in-chief ng FYI Magazine. Mamaya alamin natin ang advocacy ng FYI Magazine. Siya rin po ang creator ng Patron Comics. So mga kaibigan, comic artist and illustrator and producer din po ang ating third guest. At siya po ang publisher sa Regina Celli Publishing. Mga kaibigan, please welcome in the School of Life Radio, a determined writer and motivational speaker eager to touch lives and help people become the best version of themselves. No other than Mr. Anthony James or Kuya AJ Perez. Hi, sir. Good morning. Lilinawin ko lang, no, kasi may AJ Perez na sumalangit na, no. Ako yung buhay na namubuhay, alive and kicking. alive. Ayun. And also to konting correction lang. I feel in awe of the other guests here kasi ako yung hindi marunong sa drawing or arts. Ang ginawa ko lang sa comics yung storya. There's a funny story there. Nung bata ako, syempre sa elementary papadrawing, no. Mag-draw kayo ng animals, ganyan. Dinrawing ko manok. Pero 4 ang paa. Bakit 4 ang paa? Kasi yung nanay ko, kung mag-serve ko, paborito ko yung legs. Binibilang ko 4 lagi. So, yun. Ang laki ng teacher ko eh. No? Sabi ko, bakit mali? Ay, 4 naman yung nakikita kong nasa adobo eh. So, in-explain sa akin ng nanay ko, 2 lang talaga yan. No, simula nun, yun yung kung familiar kayo sa Little Prince, no? Yeah. Yun yung drawing number 1 ko. Na-discourage na ako. Well, hindi, hindi ko talaga talent siya. Pero as you might have realized, ang nakita kong talent ko, kahit nung bata ako, madaldal ako. No, kahit sa jeep, dinadaldalan ko yung nanay ko, and I noticed that everyone was listening dun sa jeep. So yun, I'm a natural storyteller, and this is the reason why nandito ako ngayon sa advocacy at apostolate ko ng paggawa ng comics, no. Ayun. Very interesting combination. We have here, ladies and gentlemen, in the studio, comic artists, painters and illustrator, and of course a story creator, which is very important kasi wala nga naman tayong idodrawing kung walang storya. Okay, sir, so what is your story? Ano ba ang storya mo, Sir AJ Perez? Well, ang una kong training talaga is how to create scripts sa movies. At 18 I attended this seminar by Ricky Lee, ating famous screenwriter. And then I was asked to direct a movie after that. Wow. Tinanggihan ko kasi sabi ko, no, I'm not worthy. No, I never got any any movies after that. But actually, when I was in college, or high school, may napanood ako isang sine. The title is The Mission. Hanggang ngayon nakastick siya sa akin. So sabi ko, why not make something that is very creative and at the same time yung matatouch yung mga nagbabasa or nanonood. So yun, sabi ko di ko pa naman kayang di kaya ng budget ko na gumawa ng sine. So the next best thing is talaga yung comics, and I chose the theme of exorcism, which I believe pag-usapan natin mamaya. Of course. But ang sabi ko, magandang opportunity ito to create a comic book series kasi both
yung mga ka-age ko and kahit naman yung mga older generation and the younger generation are into comics. Kaya yung the success, I think, of the Marvel mga movies, even yung mga sa DC, I think is because yung hindi lang yung bata ang interested, pero yung older generation were the ones who read that as comic book fans. Kaya sabi ko, I will create something, and actually nakita ko pa to you know how Facebook reminds you of your old posts. Yes, Yeah. usually Diba? share Memories. Nakita ko siya sa Facebook memories ko. It was October something 2012 when I first said in my status, gagawa ko ng isang comic book or anime, hindi ko pa sure noon kung sabi ko, gagawa ko ng isang yung comic book or anime or animation, whatever, na gusto ko may values and may matututunan yung mga bata. And a few years later, nagkaroon tayo ng budget for that, and the rest is history. Wow. Yun. And then you really created now comics nga about Ayun na, exorcism. Bakit ko napili yon? Kasi ang Pilipino naturally inclined towards yung pag-uusapan yung supernatural. horror. Yung hindi lang yung horror, pero yung talk about supernatural, yung tipong uy, wag kang dadaan dyan, magtabi-tabi po ka. Wag kang iihi dyan. Yes. Even my own family back then, kami very superstitious kami, dati, nung when I didn't know better, pag magkasakit lang ako ng konti, hindi si doktor ang punta ko. Lawayan mo. Lawayan mo. Nalawayan mo na. Dami ko nang nalawayan. Hindi lang gano'n. Mga classmates, nakaka-relate po ba kayo? Pwede po kayong mag-comment sa ating Facebook live thread. So yun, sabi ko, this is something very relatable to Everyone, people. yeah. And also dahil nasa apostolate ako ng retreats, karami ng mga bata, pag sinabi mong retreat house, isa-isa sinasabi nila, tara, ghost hunting tayo. You don't know what you're talking about, no? Una-una, hindi ghosts yan. Pangalawa, it's not you hunting them. Malay mo, it might be them hunting you. Diba? So, yun. Sabi ko, and also pagkabasa, very, very thankful ako kay Father Jose Siquia, the exorcist in the Archdiocese of Manila. Kasi maraming na-inspire sa mga libro niya, and isa na rin ako doon. So, sabi ko, ang una kong naisip nung binabasa ko yung mga libro niya, this is something very yung pwede mong gawing storya out of it. Like for example, sinabi niya na doon sa mga napoposes, isa sa mga evil na meron doon is yung the demon of unforgiveness. Kasi kaya daw may mga some spiritual malaise happening kasi may unforgiveness between family members. Doon pa lang story na yun diba? Magandang angulo na yan. Magandang angulo na. It's a story waiting to happen. Yun. So ang dami-dami talaga. The more you read exorcism books and stories, the more you can see the potential for stories. Yes. And this is the reason why ginawa ko rin yung Patreon comics kasi it's not just very entertaining but also very educational para sa mga mambabasa natin na ganito pala yun. Okay, yun, no? Pero eto nga, now let's put the discussion in a very controversial, I don't know if it's a correct description, no? Marami nagsasabi, Sir AJ, that in this modern age, yung mga bagay na exorcism, the devil, these are not true. No? Yun yung kanilang sinasabi. Of course, we know that it could, marami tayong mga classmates dyan na ganun ang paniniwala. Well, the more that we deny it, the more the devil likes it. Kasi yan nga yung pakay niya na talagang na hindi siya makilala. The fact is, even sources outside of the Vatican would say that the cases ng demonic possessions are rising at they have to train more and more exorcists kasi nga the demand for exorcism is growing. Yun. Is there a scientific explanation in this particular phenomena, sir, or this particular
sa possession. phenomena of possession is really disconnected to science at all? No, of course Okay. not. Ano yan eh, actually, before, para sa sake ng mga hindi pa nakakaalam, bago mag-step in ng simbahan to exorcise somebody, they actually ask doctors and psychologists and psychiatrists to examine the patient para malaman talaga nila kung ang cause nung nangyayaring hindi ma-explain ay medical or psychological. Pag na-clear na ng doktor yon, saka lang nag-step in yung ang exorcist and say, okay, we will do something spiritual. Yon. So, I don't think, never naman sinabi ng simbahan na science is, the church is anti-science. In fact, all throughout the ages, the church has promoted science. And it is has a been patron of science. Patron of science, Yun. yes. So, ito yung nakakatawa dito, no? That there is something spiritual happening, pero it is also something that is corroborated by science, then medicine and psychology, na sinasabi nilang, no, we can't explain it. Therefore, the condition is not medical. Yung mga tipong umiikot yung mga katawan, nagko-contort, 'di ba? Or yung bakit may alam yung taong yon na sinasabing possessed, na secret tungkol sa iyo, no? Yun. So hindi ma-explain ng mga psychologists yun. So these are signs, sir. These are red flags that there could be a spiritual activity going on. Like syempre kung sobrang lakas na nung nakakatakot apat na tao na hindi pa kayang pigilan. Saksi na kayo, sir, actual na I want to. No, of course, everything I have is based from the movies and the books. No, sina Father Joseph, yung kaklose kong exorcist si Father Winston, they're telling me, join the team, the exorcism team. Total, you're writing about it, no? I want to, kaya lang hindi pa tugma yung schedule eh. Pero I get, yung first hand accounts nila that they're saying na ito yung nangyayari noon, etc. Accurate kaya, sir, yung mga napapanood natin sa mga Hollywood movies, yung Depende, sir. gumagapang sa kisame, yung mga gano'n. Well, Spider-Man agad eh. I think there are cases, sir, yes. na document na gano'n. Yung huli kong nakausap si Father Jeff sa Antipolo, sabi niya tumalon daw sa choir loft. Wow. From the hindi tumalon from the choir loft down, tumalon siya mula ground to the choir loft. Wow. Wow. Klase And na. of course, he won't make things up. Of Hindi course, naman niya, of course. And para sa kaalaman ng lahat din, standard operating procedure po ng deliverance team ng archdiocese, ng different archdioceses na meron silang recorder to actually document everything. Yes. Tama ba, sir? Yes, pero hindi siya public consumption. Yes, of course, of course. Ang nalaman ko rin is yung whatever happens doon sa isang exorcism, para siyang seal of confession na rin. Hindi niya pwedeng ipagsabi, hindi nila pwedeng i-reveal yung identity. Okay. Yes. Hindi yung video hindi rin pwedeng ipagkalat. That's a very interesting point, no? Para sa mga classmates natin na hindi Katoliko, hindi nakakaalam nung ibig sabihin ng sacramental seal, kahulugan po na ito, mga kaibigan, na kapag ang isang tao ay nangumpisal sa pare, kahit ano pong mangyari, hindi po pwedeng sabihin ng pare, i-disclose yung sinabi mo sa kanya, kahit kanino, kahit pa makukulong. Kung maaalala nyo po yung movie na I Confess ni Alfred Hitchcock, kung tama, I don't know kung siya yung director, no? Hindi yun pwedeng sabihin, at it applies pala sa exorcist, sir. Yes. Pero now, this is my question, how come there are exorcism movies if that's the case? Yun ay base dun sa mga accounts okay. ng nung mga nakasaksi. Pwede namang sabihin yung general na nangyari. As far as I know, pero yung talagang yung specifics hindi. Actually, marami sa YouTube, for example, yung sa movie nung Exorcism of Emily Rose. Yes, that's one of the best. Yes, and also accurate. Of course, hindi Emily Rose yung pangalan ng babae. Si Annalise Michelle. Nasa YouTube yung recording nung kanyang exorcism. It's 40 plus minutes of parang kala mo nag-grunge. Alam niyo yung grunging. No?
hindi namin alam kung sino nun. Pero at least nalalaman ng tao unti-unti na merong nangyayaring ganito, no? And pakay ko rin naman sa comics, yung sabihin sa kanila na if there's something spiritual going on, wag na kayong pumunta sa mga manggagamot o albularyo because it makes things worse, no? Pumunta na kayo doon sa simbahan kasi bandang huli kapag hindi na kaya, yun ang tendency hindi na sabi ng mga pare, kapag hindi na kaya ng kung sino-sinong pinagpasapasahang mga albularyo, sa pari na rin ang ending, no? So yun, gusto ko rin i-correct yung mga pananaw natin na siguro masyado pa tayong spiritualistic, yung I forgot the term pero yung tayo mga Pilipino hindi natin na-correct yung animism, yun yung term. Nagkaroon ng syncretic belief, pinaghahalo nila yung Christianity yung dating paniniwala natin. Kayo ba po naniniwala pag nabalis? Kasi meron sa isang taon namin, pinakit namin ng puno na balis. Sabi, pinahilot namin doon na wala. Naniniwala ba kayo na parang nabalis talaga ng sinasabi nila kapre, duwende? Ang paniniwala ko, yung mga nakikita nating duwende, kapre, no? These are all spirits. Yes. Yes. The spirits will take the form, ito sabi ni Father Winston Kabading ng UST, the spirits will take the form of whatever we want them, o yung popular kaya laging nakakita. I personally nakakita ako nung bata ako, yung korteng kabayo yung ulo, but it's a silhouette, more of a silhouette than anything, pero talagang tumindig yung balahibo ko. Father ko nakakita kinukwento niya sa akin na pati yung kaibigan niya natulog sa bahay nila na may naglilinis daw ng bintana. And then tinanong ng classmate ng tatay ko sa kanya na kung ganun kaagad daw naglilinis yung yaya ng papa ko. And then tinanong nila sa baba, wala, di daw nililinis. Tapos baka masipag yung spirit mo. lahat tayo may ganyan Tapos isang beses kinukwento ng tatay ko, may hinamon daw siyang spirito na at this time na gisingin mo ko. And then ang tapang ng tatay ni Jiro, nangahamo. 6 o'clock daw, nagising siya ng sakto. Ramdaman daw niya sa paa niya, may humablot na malamig. Gusto ko sanang magbiro na yung spirit na yun, baka pwedeng pumunta sa bahay namin. Tamad ako maglinis. Pero no, I won't make that joke. Yes. Parang beware what you ask for. Yes. So going back dito sa Patron, ang pangalan po mga kaibigan ng comics na ginawa ni Sir AJ ay Patron, no? What is the story in the making here? Okay. How did you start this? I mean, what are... Yes, ang story niya is it's a priest, an exorcist priest forms, controversially if I may add, a group of isang exorcism team made up of young people. Okay. Bakit young people? Kasi galing ako doon, boss ko na talagang I want to portray the story that kahit bata ka, you're able to do something even if it's not grand or great, if it's whatever field, yes, whatever God wants you to do. Yes. Yun. Ang pinaka-aim talaga nung pare is not just the exorcism but to form each and every member of the team into holiness. But hindi hard sell ang dating natin kasi may kanya-kanya story yung mga characters natin, like yung isa rich kid na parang gustong humiwalay doon sa buhay niya na ganon, parang feeling niya kontrolado yung buhay niya. Yung isa may same-sex attraction, tinuturo ng simbahan na yung kanyang nararamdaman ay mali, pero pinanabanan niya bakit ba? Hindi nararamdaman ko no? Yun yung conflict na pinapakita ko dun sa yung isa has to deal with favoritism in the family. Parang feeling niya hindi siya mahal nung all these stories, may kanya-kanya siyang story. So hindi lang about exorcism to, it's about real family issues also. Ang entry point niya is exorcism. Oo. Pero at the peripheries may kanya-kanya siyang story. Pero parang pinaka-theme niya is, sige, you exorcise the demons while you try to exercise your own personal demons and dragons and your issues. Yun. Wow, okay. So, itong Patron po, nahawa ko ngayon, mga classmates, kung makikita nyo sa camera natin,
na ipa-flash natin mamaya. Nasaan sa J? Yes. Oo, mamaya makikita natin. Ayan. Wala tayong soft copy, sorry. Book 2 po ito. Yes. Book 1 yung nasa akin. Yes. So, meron na pala tayong book 2. Yes. Bakit ulit patron ng pangalan, sir? Yun ang by definition dun sa storyline. Patron po ang yung parang tinatawagan nilang mga angels and saints dun sa exorcism to assist the exorcism. Yun. And also, ano na rin yan parang it's a way of catechizing na, we have saints, angels that assist us in our daily lives. Yeah. Okay, sir. Now you are in book 2. Yes. If we may just know, what was the reception? How was the reception of the first patron book? When did you publish this again, sir? Nung 2015. 2015. I made a survey, no? Kasi if you're publishing your own, kailangan medyo may business side of the work. I made a survey. Ang pinaka tanong ko is whether I was spot on dun sa aking objective na objective ko kasi is to make it look cool, and yung lessons kung natutunan ba nila. And ang rating ko is out of 5 ang pinakamataas. Most of the questions, ang average ko is 4.5, 4.4, ganyan. Wow. And ang pinakadahilan ko for writing the second one was the last question I asked. Ang last question was, I look forward to the next story or the next book, and I will papasa ko sa iba. I will inform the others. That had a score of 4.8. So yun, sabi ko, there's a demand for it. Kahit na konti pa lang yun na I've printed and sold about 3,000 copies. Wow. Okay, dami. So yun, I'm a newbie sa comic book industry. I don't know if that's marami ba yun or what. Sa panahon niyo, madami na yun. Madami na ang 3,000 copies. But iba naman kasi yung business model ko, hindi siya retail . Yeah, but as far as retail, naka 1,000 na ako. Yung 2,000 na yon kasi ang business model ko is to offer them to schools as subscription. Instructional material. Yes, or subscription, extra reading material, etc. Totaling yung subscription plus yung retail, mga naka 3,000 na ako. So, yun. Plus itong second book na naka 500 lang ang pinrent ko . So, yun. Malapit na rin maubos. Maganda. Gusto ko yung cover kasi nagfe-fencing rin ako dati. Talaga? Yes. Siya yung sinasabi kong rich kid character na Available din po ba sa bookstore yun? Gagawin ko siyang available sa bookstore. Kasi ang tendency pag sa bookstore, mahal na . Oo nga kasi may patong na. May patong na. We won't mention any names, no? Yes. So ang ko na lang is tuwing Comic-Con. Yan. And regular po kayong umati ng Comic-Con? Yung mga past hindi pero nung 2015 and 16 yata nandun lang ako. Nyo yung number 1, Yes. So yun, I will make it available soon sa mga bookstores natin. Pero kung gusto nilang mag-purchase, i-email lang nila ako. I can give my contact information. Para doon, ang patong lang talagang makukuha nila is yung mailing fee. Yes. Yun lang. Mas mura. Yeah. Yes. Paano nyo po si Gilbert? Si Gilbert Monsanto po kasi is kaibigan ko. Yes. So, siya yung artist. What I found out sa comic book industry, it's a small world. Ang talagang project manager natin dito, yung isang pangalan dyan si Acosta, who is the son of Ligaya Acosta, yung very prominent pro-lifer. Si J-Boy Acosta is a friend of Gilbert. And yun, funny trivia din, I've never met Gilbert. Na-meet ko lang siya nung book launch na. So everything was done online. Yes. Tapos yung book hindi kayo Yes. Itong mga taong to, they're very brilliant people. Ang gagaling magtrabaho. They're very good with their craft. Ako
ako yung nangangapa, ako yung newbie. Of course, nasa akin din, whatever works, sabi ko, total, magaganda naman yan. Yes. And then I met them, boom, nung book lunch na. Okay na. Wow. Alam niyo mga classmates, ang pinaka-interesting dito sa comics na to is, it is a work of fiction, but it talks about something that is real and very interesting, no? Total na pag-usapan na rin natin yung exorcism possession. Pagka binasa po ba itong Patron Comics, more or less magiging familiar na ang mga tao kung ano ba ang nagiging dahilan ng exorcism, paano kalabanin ito. Akala ko tatanungin mo, baka ma-possess sila. Sige po, itanong na rin natin. Meron po ba tayong ganyang angle na when you read this, you have an introductory? Yan yung fear ng mga ibang... That's a valid fear, of course. Parang, baka mamaya, basically, si J-Boy and I agreed, kasi si Mr. Acosta ang una ko nakausap before Gilbert. We agreed na hindi horror yung peg. Mga kaibigan, hindi po ito horror, no? Suspense lang talaga siya. Suspense siya. Napakaganda. Nabasa ko na rin po And bukod dun sa comics, meron siyang instructional notes afterwards that actually tell you what exorcism is. May background there naman siya. Yun din ang gusto kong gawin, unti-unti na introduce, wag naman sa unang diba? Yes. Pero unti-unti while dumadami ang issues natin, nabibigyan natin ng instruction. And ang hope ko rin is that pag nabasa nila, they won't rely on the comics. Magre-research sila on their own. Yes. And yun ang nangyayari ngayon, no? Alright, mga classmates, marami pa po tayong pag-uusapan patungkol sa konsepto ng exorcism at possession at makakapanayan pa natin ang ating mga guests. Please don't go away. The time in the Archipelago, it's 48 minutes after 11 in the morning. The School of Life Radio will be right back. Ito ang DZRJ 810 AM H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Kasabay ng pagtilaok ng manok, mapapakinggan na ang inyong tagapanggising sa umaga, si Mr. Aksyon Oro mismo, Gani Oro. Gani Oro. Kaya't pagsapit ng alas 6 ng umaga, buksan na ang inyong radyo at itutok sa DZRJ 810 AM para mapakinggan ang ora mismong balitaan. Si Gani Oro sa Balita Oro mismo. Alas 6 hanggang alas 7 ng umaga, dito lamang sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Pambungad na balita at impormasyon sa DZRJ Balitang Supremo. Mga balitang sing-init ng kape at pandesal sa umaga, ihahatid ni Supremo Joey Falcon. Alas 5 hanggang alas 6 ng umaga, Lunes hanggang Biyernes, Balitang Supremo. Dito lang sa DZRJ 810 AM. Hatid sa inyo ng H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. Narito ang mga programang siksik sa balita at impormasyon na buong pusong ipinagmamalaki ng H-Rai Media. Napapakinggan sa DZRJ 810 AM. Unang ratsyada sa umaga, Lunes hanggang Biyernes. Umpisa sa mga balitang tinipon sa bulwagang pambalitaan ng DZRJ. Alas 5 hanggang alas 6 ng umaga sa Balitang Supremo. Kasama si Joey Falcon. Susundan naman ang ora mismong balitaan. Alas 6 hanggang alas 7 ng umaga sa Balita Oro mismo, kasama si Gani Oro. Kasali kayo sa pagtalakay ng mga balita sa Rated PG. Alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, kasama sina Pia Morato at Gani Oro. Susundan ng naglalagab live ng mga balita sa Todo Arangkada Balita. Alas 8 hanggang alas 10 ng umaga, kasama si Neil Ocampo, Congressman Atrasabante at Jeje Montonio. Kasunod naman ang sandigan ng mga nangangailangan sa alas 10 hanggang alas 11 ng umaga sa Kasangkamo ang Langit, kasama si paring Ray Langit. Yan ang paunang hataw ng mga programang mapapakinggan sa DZRJ 810 AM. Binuo at pinag-isipan ng H-Rai Media, ang himpilan ng bawat Pilipino. This program is brought to you by H-Rai Media Pro Incorporated.
And ladies and gentlemen, we are back here in your classroom on air, the School of Life Radio. We are talking about a very controversial and interesting topic. We started in our first hour talking about arts, about comics, about painting, about these things. And now in the second hour, in our last stretch, we are talking about exorcism in the context of a comic book about that particular topic. Now, Sir AJ, this is, of course, a comic book on exorcism. It's the first time that I heard about this. A friend of mine, Manjo Mendoza, gave me a copy of Patron. Friend natin pareho yan. Yes, many weeks ago. And then I read it, and I am also in this particular topic. I've been reading books about it. It's, I must say, kind of unpopular in the modern age right now. Maraming tao na hindi na naniniwala na the devil exists or these things. Now, you publish and you're publishing a comic book or a comic series rather on exorcism. What are the challenges in actually marketing a very, I must say, controversial and leaning towards being unpopular topic? All right. First challenge is when I first approached the schools, kasi ng business model natin, they were saying the kids are not ready for this. The kids are not ready, baka matakot daw. Hindi ko na sabihin kung anong eskwela, no? Pero sa loob-loob ko, at that age nakapanood na po ng porn yan. Lahat na ng kabulastugan napanood niya, nabasa na yan. So, I beg to disagree, but they also beg to disagree. So, yun ang dahilan natatakot sila, masyadong conservative na natakot sila, no? The other challenge, actually may mga schools naman na kumuha. But the other challenge, let me introduce it this way. Nung book launch nito, the exorcist priest na nakasama natin, si Father Winston Cabading, is also helping in the storylines. Sabi niya nung kanyang message, AJ, dapat handa ka dun sa mga pagsubok na daraanan mo, kasi the devil does not like to be exposed and expect retaliation. Ang talagang retaliation sa akin was swift and instant. Yung lahat ng tumulong sa akin nagkasakit. Oh, okay. Nagkasakit. Minor, yung isa ngayon sumalangit na. Okay. Hindi ko naman sinasabing directly, but related. But ang dami tumulong sa akin, halos lahat sila nagkasakit. Pangalawa, the devil hit me where it was most painful, which was the finances. Ang sa akin kasi this is a project that is for getting souls back to God. Kaya lang I also need the money to keep it moving forward. Ang saklap niya dahil yung devil hindi naman sa naging pura ko, pero yung kunwari yung bayad sobrang late na, yung pinaka last day dun lang ibibigay, no? Tapos yung mga utang, no, kailangan bayaran, yung mga creditors, etc. Pag nabayaran ko isa, kailangan ko pang ganitong amount of money. That's not to say that the book is the main cause of all this, or it is unsuccessful. Talagang I expected retaliation. I asked for it, and the devil hit me where it was most painful. Andun na rin yung katulad ng sinabi, kasakit. I'm trying to be healthy also. Emphasis on the word trying. No. Pero yun, but I can see some hope, kasi let's keep our prayers na rin, kasi it looks like a producer has finally gotten some money in order to make it into a movie. Wow! Okay, yeah. Mga classmates, magiging pelikula na po pala ang Patron. It's almost a done deal. I would also always say almost, kasi we need to keep up our prayers. Yun. Book 3 is bago ko man maisulat sa comics, yun na yung sine.
Wow. So yun. So parang ang pinaka-peg niya is Patron Book 3. Bakit Book 3? Asan yung Books 1 and 2? So yun ang pinaka parang pang-advertise ko dun sa sa first 2 books. Yun. Hopefully by this year may labas natin. And I'm very thankful to God whether matuloy this or not, pero pinagdarasal natin sana matuloy. Kasi how many comic book artists would like their work na sana maging sine, para mas maging mainstream. And I'm blessed enough na meron nag-interest dito. Ayun, let alone malapit ng matuloy yung deal. Wow. Ayun. So in the making na po pala ito. Well, in the discussions na. Yes. Pero malapit na, soon. Siguro sa susunod na mag-guest ako dito to promote the movie. Yes, wow. Aabangan po natin yan, mga classmates. Patron din po ang magiging pangalan ng pelikula. Isipin more pa or less. Okay. Siguro last question, Sir AJ, what is the most important message that you want to really give to our viewers right now in relation to your advocacy and your works? Have faith. Talagang yung kanina nung pinag-uusapan ng ating mga artists dito yung tungkol doon sa kanilang work, na nabibilib ako kasi they find fulfillment in it. They were very good at it. Ako, I'm a newbie in this craft, and as I was trying to find my niche, I was trying to find my footing sa comic book industry. Saka sabay akong hinataw ng mga challenges na sinabi ko kanina. But eventually have faith in God. Yun. Kasi kung kung ito naman talaga yung trabaho ni God na gusto para sa akin, hindi naman ako pababayaan eh. Yun. Sa number 1, have faith. Number 2, if you have a message, just deliver it, kasi yung iba na nauunahan ng takot, nauunahan ng hiya. I myself am ewan ko kung ganito kayo. Ang lakas ng procrastination ko bago gawin yung dapat gawin. Before I write even one page, na ako sa si Sir sa may sarili siyang lugar, ako sa coffee shop ako talagang pinagmamasa ko muna yung mga tao, paano sila mag-usap, hindi naman ako chismoso, pero hindi ko naman talaga yung mga pinag-uusapan nila, I observe people, and then finally, when I type, parang andun pa rin yung pagdududa sa akin, tama ba itong ginagawa ko, etc. Just write, as a writer, I find it very helpful na, sige, isulat mo lang na isulat, saka mo lang i-edit mamaya. Don't be afraid to bring out that message. Yun lang. Wow. At syempre, mga kaibigan, another message perhaps that the Patriot Comics would like to tell us is to consider the fact that the devil exists. Yes. Sa panahon ngayon, especially ang gusto ng demonyo kasi is yung maitago yung identity niya. And he's very good. He's a liar, he's a thief, he's a murderer. Yung ang palalabasin niya yung mabuti ay masama at masama ay mabuti. This is also my way of being the voice in the desert, and say, let's go back to traditional values that will value life, family, lahat nung faith in God, lahat regardless of religion. Yes, etc. Actually, maraming nakabasa nito na hindi naman Catholic and they say they enjoy it. So yun, the devil is powerful, but he's no match for God. Of course. Yun ang masasabi ko. The devil will wreak havoc in your life, but as long as you have God, you have everything. Yes. And I think, Sir AJ, you would also agree that the book is also a reminder that we also have to fight our inner demons in life. Yes. We have our different personal devils. Yun ang gusto kong i-emphasize dun sa ating stories. May kanya-kanya siyang laban ito. Katulad natin, meron tayong kanya-kanyang laban sa buhay. Kailangan natin labanan ito. Hindi naman tayo nag-isa sa laban na yan. Kasama natin ang Diyos. Amen. Okay, meron tayong mga Facebook Live viewers na nagre-react. Sabi ni John Watt,
Wala akong inclination sa comics pero meron akong sobrang na-appreciate ang Patron Comics dealing with pro-life issues and exorcism. Authored by a friend of mine, AJ Perez. Very interesting and penciled by the great Gilbert Monsanto. Very interesting kasi etong comment na to dumating bago pa i-announce na guest natin si Sir AJ. So nagkataon. And then nag-comment bigla ulit si John Watt. Oh, hi AJ, what a surprise. Oh, hello John. Sabi naman ni Chris Kasinginan Yuson, hello kay Trey Media. Sabi ni Onel Kramyaj, isa puso mo lang ang ginagawa mo at maganda ang kalalabasan nito. Tama nga naman, once we learn to follow our path, our dreams, our passions, everything else will fall into proper place. Nakikinig din sa atin ngayon at nanonood si Romer Guara ng Paref Northfield School for Boys. Hi Sir Romer. Si Francis Perez ng University of Santo Tomas, kakagraduate lang from the Paref Northfield School for Boys. Siyempre, ang voice master ng ating bansa, if ever you're considering na gawing cartoons ang patron, I'm sure our voice master would love to be the dubbing director. Tama ba, Mr. Pocholo de Leon Gonzalez, ang aking mentor? Hi, Sir Choi. Maraming salamat sa lahat. Siyempre, ang aking mabuting kaibigan. Hi, Astro De Castro. Ang aking kaibigan sa Paref Northfield, si Mr. June Abejo. Siyempre nakikinig at nanonood din sa atin si Mr. Daryl John Jacinto. At may pahabol si John Watt. Important point, exorcism is not about power. It's about the love of God for the person wanting to free him or her from possession. Yes. Si Jane Glodo at si Joby Santa Ana ay nanonood din sa atin ngayon. Kasama ng mga mahigit sa 1,000 nakapanood ng ating episode ngayong umagang ito. Maraming salamat po sa mga nanonood at nagla-like and share. Yeah, pwede kong huli na lang. Yes, Sir AJ. Kasi naghahanap yung mga tao sa bookstores. Sa bookstores, in the future, magkakaroon po niyan. Pero kung yung mga gustong umorder, may order through me. Yes po. Paano po yan? ajuperez@gmail.com ajuperez gmail.com. Yun. Cellphone number 0929-173-3558. Alright, 0929-173-3558. Yes po. Alright, mga kaibigan, napakamalaman po ng ating usapan. Sir Randy, before we end our very interesting episode which started from arts, comics, and then exorcism, and then about family and God, meron ka pa bang gustong i-promote or gustong ibigay na contact number for our viewers right now? Oh, just visit my Facebook page. Hanapin nyo lang Randy Valiente. Yun lang. Oo. Tapos Happy Mother's Day sa lahat ng mga nanay. Yes, ikaw Jiro, any last words for our viewers today? If you wanna contact me, i-search nyo ako sa Facebook, JC Misuse. Yes. Happy Mother's Day rin sa mga nanay dyan. Saludo ko sa inyo at Happy Mother's Day sa mom ko. Yes, mga kaibigan, isang masaya at makabuluhang klase na naman po ang inyong natungayan sa inyong paboritong klase tuwing Sabado ng umaga, ang School of Life Radio. Mga kalanayan, maraming salamat sa inyong pag-aalaga sa amin, katulad ng aking nanay na single mom. Bukas, ito'y araw ninyo. Naway mag-enjoy kayo. Happy Mother's Day and we love you. At wag din po natin kalilimutan na ngayong araw po ito ay pinagdiriwang din natin para sa mga Katoliko ang ika-100 anibersaryo ng pagpapakita ng ating ina sa langit sa 3 bata sa Europa. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang centenary or 100th year anniversary ng Our Lady of Fatima. Naway maramdaman natin ang pagmamahal ng ating ina dito sa lupa at ng ating ina at amang nasa langit. Mga kaibigan, sana po ay nag-enjoy kayo sa ating subject ngayong araw at i-apply ang inyong natutunan mula sa ating mga life teachers. Huwag na huwag po ninyong kalilimutang tumutok tuwing Sabado ng umaga. Sa ngalan po ng aking mentor at kaibigan, isa sa pinakakilalang motivational speaker ng ating bansa, ang nag-iisa at poging-poging voice master ng Pilipinas, Pocholo de Leon Gonzalez. Ako naman po ang inyong teacher motivator sa radyo at sa classroom, si Kuya Burns. Mga kaibigan, magkita-kita tayo ulit sa susunod na Sabado, same time, same place, HI Media Broadcasting Network. At soon mga classmates, tayo po ay mapapanood na rin sa TV. Abangan nyo po yan. Magbabalik po ang School of Life Radio sa susunod na linggo. At tandaan, dito sa School of Life, classroom mo ang buong mundo. Class dismissed. Ito ang DZRJ 810 AM HY Media, ang himpilan ng bawat Pilipino.